Good night. Good evening ko. Good evening. Late po ako kasi katatapos lang maligo nung alaga ko eh. Ayaw kasi nakumpit ni pastor pag hindi ko kreto class <laughs> eh. Kumpleto na ba tayo? Okay. Kumpleto na ba attendance? Amen. <laughs> ah may, uh, class paki paki-welcome yung mga bago nyang classmates si Bishop James. <laughs> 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 Jan, Jan, Hello, Hello po. Hala, pinromote na. Bishop na. Hindi na pastor. <laughs> bishop <laughs> na. Reverend <laughs> Most Holy Father Bishop James <laughs> Raimundo. Title. <laughs> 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 <Ayan>, ito na. Ito na. na. Hindi yung bago. Nag-absent <laughs> lang. <laughs> Nag-absent lang. Maraming absent. Nag-absent lang. Ito may bago -absent lang. <laughs> <absen lang>. <laughs> tayong <laughs> play classmate. Prophetic. May bago tayong classmate, Sister Amy. Sister Amy. Good evening, Good evening. Sister Amy. Na, uh, connecting pa siya, connecting. Connecting, connecting. Wow naman. Ay, <laughs> Good evening. Good evening po. Ayan. Ayan, Sister Amy. Ayan po si Tita Fe. uwing ko yung mga pangalan niyo. Palitan oh, natin. <laughs> Rename. Galaxy 820s. Yan si Tita Fe. Tita Fe. Ayan. Pasto, sino si Galaxy? Tita si Tita Fe? Fe, po. Tita Fe. ay, ay po si Lenovo Tab M10. Tama ah, ng mga pangalan nito. Tama ng mga pangalan. Hindi ko alam na. <laughs> Yan ba yung mga Jewish name nyo? <laughs> mga screen sa yung mga, pa, mga artista pastor eh parang ano no? uh, Shadrach Meshach Abednego parang Abed. gano'n <laughs> ayan ay sister Sir Amy good evening good evening po Sister Amy uh, si Amy sagot <laughs> wala po kayong sound Okay, sige. Simulan na natin. Maka ano rin yan. Uh, Siyempre eh, bagong may balikbayan tayo si, si Bishop James eh. <laughs> kaya kaya nga di ako di ako nahiyo, kasi nahihiya ako ngayon ako na talaga dapat <laughs> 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 si Bisa James ang uh, ano opening opening prayer <laughs> <laughs> hindi ako handa pastor eh ano <laughs> na susunod yan <laughs> ah, sige tita LD kayo na po mag open ng prayer thank you Lord Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, we thank you for tonight. We thank you for everyone, Lord, that is here right now. Salamat po sa bawat isa. Salamat po sa pag-ibig. Salamat po sa wisdom na iyong bibigay sa amin ngayon o oh Diyos para po sa aming pag-aaral. Uh, tin uh tin tinataas din po namin sa inyo as si Pastor na magtuturo sa amin sa gabi ito. Pagpalain niyo po ang bawat isa at ikayo po ang siyang mapurihan sa amin o oh Diyos. Ngayong gabi. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Good evening, Sister Amy. <laughs> Good evening, Paul. Ayun. Ito Ay yung ano natin ngayon, face. Because... Okay. So, mapapansin papansin nyo, nakikita nyo yung screen? Maliit yeah. Malikit po siya. Ay, ano na lang namin. Ayun. Uh Oo, -oh. nandyan tayo sa ano, no, at, uh, ang pinaka-official uh, website natin, uh -oh. nazarene.org. Okay? So, mapapansin niyo dito merong part na articles of faith. Tapos ito may preamble, no? Sabi dito, in order that we may preserve our God-given heritage, the faith once delivered to the saints. Yan. So on and so forth. So, kumbaga may preamble siya. Bakit may articles of faith? Ngayon, sa articles of faith, makikita nyo naman dito uh, yung, yung mga pinag-usapan na natin. Nandala, ayusin ko lang to. So, tapos na tayo dun sa Triune God, Jesus Christ, Holy Spirit, Holy Scriptures, sin Original and Personal, Atonement, Prevenient Grace, Repentance, Last week. Nag-usapan natin yung justification and regeneration, regeneration and, adoption. and adoption. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay Christian holiness and entire sanctification. Okay? So, after nito, church. Ang pag-uusapan natin, ano yung the church, baptism, bakit kailangan, the Lord's Supper, divine healing, second coming ni Christ, resurrection, judgment, and destiny. So ito po ang article of faith natin. Ibig sabihin yung pinaniniwalaan natin bilang mga Nazarenes. Uh, after po nito, matapos natin 'to, ay uh, exciting po yung gagawin natin kasi sama-sama po tayo na sabay-sabay tayong mag-aaral ng word for word sa Biblia. Magsisimula po tayo sa Genesis. The following Friday tat uh, lilipat tayo nang Matthew. The following Friday lilipat tayo nang ng Acts. And then the following Friday, babalik tayo ng Genesis. Tapos Matthew, tapos Acts, and then pa pausog po yun hanggang sa matapos natin lahat. So hindi naman natin mamadaliin, enjoy lang natin kung ano yung pwede matutunan sa Biblia. Kasi dito gusto natin i-encourage lahat na magbasa ng Biblia, na reading the Bible is fun actually, no? at saka madami kang matututunan at uh, pwedeng mangusapan ang Diyos sa nito. So, simulan na natin. Ito yung pag, niyo binuksan nyo to, pag kinlik nyo to, ayan ang lalabas. So, may, may makikita kayo dito, yung statement of faith natin. Pagkatapos may mga verses, no? Kung unahin muna natin. Hindi naman natin babasahin lahat ng verses. Pero some of the verses, babasahin natin at pagbibigay kayo. Wala mo magtuturo sa gabi na to, kundi magpa lang ako. Pagbibigay kayo ng mga bagay-bagay na pwedeng nating matutunan sa isa't isa. So, mulan na natin. I-share ko naman yung screen ng PowerPoint natin. Ay yan. So, welcome sa LA First Filipino Church of Dan Nazarene kung saan nagsisimba ang lahat ng pinakamaganda at pinakagwapo sa Los Angeles. <laughs> <laughs> <Ayan>. <laughs> Station ID muna tayo. <laughs> may station ID pa. <laughs> okay. Um, welcome na no, sa Christian Holiness and Entire Sanctification. Ito yung kakaiba eh. Ito yung kakaiba sa mga, hindi naman kakaiba, pero mostly, pag sinabi kasing Wesleyan, Methodist, no? at uh, iba't iba pang mga ano, eh, kumbaga, ito yung ano natin uh, medyo somehow parang distinct sa atin. Kumbaga parang gano'n. Parang pag sinabing Ilocano, matipid, parang gano'n. Pag sinabing Bicolano, mailig sa manghang, parang gano'n. Pag sinabing Kapampangan, masarap magluto. Ito naman sa sa, sa mga denominations, no. Ito, ito yung medyo distinct sa atin. So, uh, meron tayong ano no, uh, killing sa tinatawag na holiness at saka entire sanctification. Ayan. May tanong ako sa inyo. Kapag kayo ay nagluluto, no, ano ba yung ano ba yung paborito yung putahe na niluluto sa bahay? Yung kumbaga ah, dahil kabisado mo na, ang labas ay masarap talaga kasi lagi mo niluluto. <coughs> ba? Diba? So magsimula tayo kay ano sa isang ina, Sister Pepot. Yan. Sinigang na baboy. Yon, sinigang <laughs> na baboy. Ginutom ako. <laughs> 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 ano po May taba -taba ba yan? May taba-taba ano? <laughs> wala, inaalisan alisan taba. pa taba. Hindi, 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 pwedeng sumama sa sabaw ang taba. Bawal. <laughs> para, <laughs> Ano yan? Ma yung maanghang po ba yan? May siling ma- malalaki? May siling, malalaki. may siling siya. Oh. At, mm -hmm. at saka mm -hmm. maasim-asim. Ma maasim-asim. At may gabi. May eh, gabi. Madali mm -hmm. na magsigang eh. May sinigang mix na eh, no? <laughs> ay, ay. Hindi mas Oh, pasta, tama. Yeah, Noong araw kasi wala yung, yung sampalok, pinipiga pa yun. Oh, eh. Wala, na. Wala na kasi ngayon sampalok eh. Yeah. How about you, uh, uh, <laughs> uh sister... Uh, Tita Fe. Nakamute po kayo, Tita Fe. Nakamute po kayo. Hindi ko na gan Pastor, kasi na ano, meron <laughs> akong inasikaso. <laughs> hindi ko na yung discussion niyo. Sorry. Uh, yung ano po, yung ano po yung paborito niyong niluluto? Ah. Um, Kalaan mo na, na man, akong favorito, Pastor. Basta good to the tongue lang, to the taste. Okay lang. <laughs> yung lagi niyo pong niluluto. Kumbaga, yung madali para sa inyo. Hmm, siguro, anything na parang yung stew siguro. Madali pa, lang. Sinigang, oh, sinigang. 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 din. Yeah. Oo. How about you, Tita Elvie? Yan, kapampangan no, yan eh po nila yung sinigang pero ang ano ko po ang pinakamadali po sa akin madami ka kasing magagawa doon yung torta ang tawag kasi namin sa torta hindi lang kasi yung iba may tortang talong di ba mm -hmm. yung talaga kasi ang tawag doon sa amin torta yung, yung giniling na baboy ang gagamitin or oh, tortang giniling ano? o giniling na turkey yung ground turkey mm -hmm. Pwede rin siyang ground beef pero mas mainam kasi kung hindi masyadong mataba yung yung meat. Mm -hmm. So gamit ko po is ground pork. mm Tap -hmm. ng patatas, carrots 'yun, mga uh, sap, uh, bell pepper. Yun po ang torta sa amin sa Kapampangan. Yeah, yeah, yeah. Masarap na torta. Masarap na torta pang almusal, pang pang merienda at pang Tsaka <laughs> banana ketchup ang katapat niyan. Oh. Panat. Mm -hmm. Saka man Alam. Tomas. Ah <laughs> po, kayo po, uh, Bishop James, ano bang madalas mo <laughs> niluluto sa mga anak mo? Ako dati yung ano, minudo sa mechado. Ngayon nakalimutan ko na, tagal lang ako niluluto. <laughs> <laughs> minudo sa kanila. Pero masarap. Hmm. Pagka Pag nagkamali, bahala ka na mag-interpret kung minudo yan o mechado, no? <laughs> <laughs> Parang kamatis, kamatis Ayan. Sister Lain <muchin> ikaw, anong madalas mong ano, niluluto? Adobo. Adobo. Adobong ano? Uh, pork. Chicken and pork. Chicken pork. Chicken pork adobo. Kasi ngayon, madami ng adobo. Pwedeng sitaw. Pwedeng... Hmm. <laughs> Adobong, adobo Kangkong. Adobong kangkong. Yan, sikat yan. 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 How about you, Pastor Tin? Anong... Uh, madalas mong nagluluto. McDonald's. <laughs> Lug. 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 Mas magaling po kasi talaga si Conrad magluto. Si, Con si, Conrad ang ano? Siya talaga. oo. Oh. Uh eh kami mga prito-prito lang alam namin. <laughs> so, so, basta basaw wag lang ano, no? Wag lang... gulay. wag lang gulay. Uh, wag lang gulay. <laughs> Kayo po, Tita Amy, ano po yung madalas yung niluluto para kay Brother Alvin? <laughs> pinakbet. Nan. Dian, oh. pinakbet. <laughs> po ni Conrad 'yan, pinakbet. Masarap, anong... <laughs> Masarap 'yan, may ano. Sarap 'yan, may ano, yung ano, yung uh, pork belly. Oh, kaya lang walang ano, walang okra dinakabilin <laughs> ako. sarap ng okra. Oo nga eh. May kahit pa sa pat pa yan sa diabetes sa amy. Oo, oo. Eh Ayun ko nakalimutan ni Alvin ng ano, uminom ng okra. Kumain lang. Steam okra lang, sarap 'yun. Yung na ito, eh, yung okra. <laughs> At saka ang ambida talaga dyan, yung bagoong bagoo oh, kasi pag pinakbit. di masarap yung bagoong eh hindi masarap yung pinakbet. Oo. Pinakbet Ilocano ang niluluto natin. Ilocano ba kayo, Tita Amy? Si Alvin. Ah, okay, okay, okay. <laughs> oh. So tayo pag nagluluto tayo, di ba? Wala naman sigurong nagluluto <laughs> na alimbawa, naghiwa ka nang ng ano, nang sibuyas or nang bawang or nang uh, kumbaga hindi mo niluluto na pinagsama-sama na kumbaga yung yung balat ng sibuyas isinasama mo sa panggisa di ba kadalasan yun na uh, hinihiwalay mo di ba meron pang klase ng pagluluto na ang ginagawa mo ay eh, ano eh baga uh, uunahin mo yung meat and then susunod mo yung ihuli mo yung gulay kasi yung gulay pagka na overcook pangit di ba? parang ganoon tapos yung ibang gulay sinasapaw mo na alam para parang inahabol mo na lang sa init so ibig sabihin inihiwalay mo di ba ngayon kung tatanungin kayo ah uh, kapag kapag naglinis ka naman ng bahay no Uh, meron kang ginagamit na basahan or paper towel. Dito sa Amerika, social kasi, paper towel. Meron kang paper towel sa restroom, may paper towel ka or basahan ka sa kitchen or sa, sa kwarto na ginagamit pang linis. Baka hindi mo siya pinagsasama-sama. Pinaga, ano, pinaga, sa, sama-sama kasi iniiwasan mo yung cross-contamination eh. Ganun din, pag nagluluto ka, yung, yung, yung raw meat, no hindi mo sinasama sa gulay kasi baka yung mga blood mag cross contaminate doon sa gulay di ba so kumbaga pag ang isang bagay hiniwalay mo meron purpose tama po ba yep sa, po sa lang po Okay, sorry. Sorry sa intermission. <laughs> Madaming kumakalansing sa likod ko. <laughs> so, yun po. Pagka, kumbaga, may purpose kapag ka hiniwalay mo yung isang bagay, kumbaga, meron kang reason bakit mo siya hiniwalay. Diba? Kasi gusto mong, yung isang parte, malinis. Maaari yung isang parte, madumi. Maaari yung isang parte, hilaw. Maaari yung isang parte, elotuna. Ganon din kapag ka nabubulok yung mansanas, oranges, lalo na ang kamatis. Di ba Inihiwalay mo agad yung bulok para hindi mahawa yung, yung mga maayos. ba? So ibig sabihin, importante yung ginagawa nating segregation. Meron din tayong segregation sa basura na yung nabubulok sa hindi nabubulok. Yung mga karton na pwedeng reusable or mga bottles or cans hinihiwalay natin doon sa mga pinagginamita natin sa kusina. So, every time na magse tayo ng mga bagay, may purpose, di ba? Ngayon po, may idea po kasi ang Panginoon natin na kung bakit siya nag-separate. Ewan ko, naalala niyo yung kanta dati doon sa Batibot. Ano yun? Uh, pagsama pagsamasamahin ang pare-pareho ang pare-pareho pagsamahin natin. Mas may, may kantang ganun eh nung araw no. Uh, parang tinuturo sa mga bata na iayos yung mga gamit nila. So yung konsepto na yon ay matagal ng konsepto ng Panginoon. madaming so, madaming madami beses sa Biblia na sinasabi na mayroong mga bagay na ihiwalay niya, may mga bagay na pagsasama niya. Ayun. So gabi na pag-usapan natin yung Christian holiness and entire sanctification. Ano ba yung kakaiba dito no? Ano ba yung pat natin pa tayo naniniwala dito? Siguro basahin muna natin yung mga ilang verses and then magbigay kayo ng inyong mga kumbaga point of view para para naman maano natin ma makita natin yung uh, sa dulo yung pinag-uusapan natin. So wala naman tama o maling sagot. Uh, nandito tayo para mag-aral lahat at uh, hayaan natin yung Biblia ang magtama sa atin. O bago natin simulan to, uh, na ah, naalala ko lang mayroon tayong mayroon tayong hanging question last last week naalala nyo? may magandang ano? tanong kasi si sister ano eh sister ah, sister Len Uh oh, yung tanong ni Sister Len Len na nung sinabi ni Jesus na Lord I commit to you my spirit ang tin ang patungkol bang spirito na yon ay si yung spirito ni Jesus na, at na, kasi naging kasi sabi natin di ba sabi ng Bible 100% man and 100% God. Uh -huh. So as a 100% man, meron ba siyang spirit na kagaya natin na meron meran tang spirit. At saka paano na yun? Eh kumbaga uh, 100% God din siya na in fact may tinatawag pang pa Holy Spirit. Na no, kagaya ng ano uh, sinulat ko kanina na pinadala sa inyo uh, na nasaksihan uh, na nas, nasabi nga sa Biblia na ang patungkol dito ay uh, kinumit ni Jesus Christ, ni Lord, yung kanyang spirito. No, kumbaga, uh, hinabilin niya no, sa Panginoon na magandang example na kagaya rin natin. Kasi ito, mga seven la mga last words na ito ng Panginoon. Eh. Kumbaga, kinumit niya. No, na supposedly, gagawin din natin yan eventually pagdating ng panahon natin. Ano, uh, magandang huling salita, yan. Di ba? Kasi tayo merong huling salita eh, nasasabihin eh. Diba? Merong namatay. Ang huling sinabi, pakipatay nga yung electric fan. Hindi namatay. Diba? <laughs> o kaya, merong namatay. Ang huling sinabi, uh, yung sinaing, pakicheck, baka masunog. Hindi <laughs> namatay. matay. Diba? Eh, kung mamamatay tayo, di ba magandang huling mong sasabihin eh, Lord, I commit to you my spirit. no ano naman yung spirit na yun? Yung spirit na yun, kasi ang ibig sabihin, uh, pneuma, o kaya sabi sa Greek word na pneuma, or ito ay breathing spirit no naalala niyo noon yung sa Genesis 1 uh, yeah sa Genesis 1 na uh, merong holy spirit yung holy, yung bagay yung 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 spirit ng Panginoon ibinigay ibinuga no, sa mga tao so ito rin yung huling ano kumbaga uh, it, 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 it para it pertains no sa breath natin ibinibigay niya na yung huli niyang hininga no para sa Panginoon at namatay yung katawan ng tao but eventually he, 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 he rose again no? kaya nga tayo may resurrection sunday no at uh, dito pinapakita lang na hindi siya talaga covered ng death hindi siya pwedeng ma-conquer ng death so bilang tao na matay siya at uh, ibinigay niya kapahingahan yung kanyang kalulu yung kanyang spiritu, no hindi yun yung holy spirit kasi yung holy spirit kagaya ng sinabi natin ang God the Father, God the Son, at God the Holy Spirit. Kasi minsan mababa yung ranggon tingin natin sa Holy Spirit. Eh. In fact, God din siya. No? Baga, all in one, co-eternal sila. At uh, hindi yun ang, hindi yun ang pinapatunguhan yung Holy Spirit. Ang pinatutunguhan yung spiriti, ay spiritu ni Jesus Christ no? sa kanyang katawan tao. Okay, bago tayo umano. Uh, Lumarga, eh, basahin muna natin to. Let's start with uh, Sister uh, Tita Fe. Tita Fe. Uh, good evening, Brother Conrad. Si Brother Conrad ba yung dumating? Eh, ano yung po, gagawin ko, Pastor? Uh, good evening. Good evening, Brother Conrad. May kibasa po, uh, Tita Fe. Ito po, Jeremiah 31, 31 to 34. Okay, lalakihan ko ng konti ha. Apo, sige po. Okay, Get Jeremiah 31 31 to 34. Look, the days are coming. This is the Lord's declaration when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. This one will not be like the covenant I made with their ancestors on the day. I looked them by the hand to lead them out of the land of Egypt, my covenant that they broke, even though I am their master, the Lord's, the Lord's declaration. Instead, <clears throat> <clears throat> Chigi Pastor. Chigi, go ahead. Instead, this is the covenant I will make with the house of Israel after those days, the Lord's declaration. I will put my teaching within them and write it on their hearts I will be their God and they will be my people no longer will one teach his neighbor and his brother saying know the lord for they will all know me from the least to the greatest of them this is the lord's declaration <clears throat> for i will forgive their iniquity and never again remember their sin mm -hmm. Okay. Sino gusto mong bigay ng uh, kanyang perspective sa binasa natin? No? It's about the new covenant. Okay. Pag binabi... Uh, mute ko muna po kay lahat and then pag uh, pagka-turn nyo na po mag-salita, uh, sa uh, mag-self-unmute uh, na lang po kayo. Ayan. So, i-mute ko muna kay lahat and then pagka uh, gusto nyo po mag-salita, mag-unmute na lang. I-click nyo lang po yung unmute niyo Okay. So, dito, Uh, kasi pagka mag-explain tayo ng uh, ng verse no ng verses uh, tingnan natin anong setting no mga at galing to sa Old Testament sino sumulat si Jeremiah si Jeremiah ay isang propeta no na nabubuhay nung panahon na yon so mapapansin niyo he's talking about the future hindi naman yung present time kasi it's the new covenant, di ba? So dito mapapansin niyo na uh, meron siyang sinasabing sinasabi tama niya tingnan niyo no parating na yung araw look the days are coming. Ibig sabihin sa para sa future to. 'Di ba? Na kung saan magkakaroon daw siya ng bagong covenant sa house of Israel at saka sa house of Judah. So naaalala niyo ang Israel at saka Judah na hati. Yung, yung bansang Israel ang pangalan na nasa northern part, no? Kumbaga Ilocos, parang ganon yung parang Northern Luzon, parang ganun. Uh, yun yung Israel. Pagdating sa baba, pagdating sa Visayas Mindanao or Vismin, yun naman yun ano, yun naman yung Kingdom of Judah. So sabi niya may bago daw na parating na covenant. Uh, he's talking about something that will happen in the future. ba? Diba? Sabi niya, I will put my teaching within them and write it on their hearts. Oh, so medyo mabigat 'yun ano, kumbaga. Sabi niya, I will be their God and they will be my people. Although sinabi niya na to before, no time ni Abraham, time ni Isaac, ni Jacob, ano, wala namang nabago, pero this time medyo kakaiba. Sabi niya, know the Lord for they will all know me from the least to the greatest of them. This is the Lord's declaration. For I will forgive their iniquity and never again remember their sin. So, ito, this was during the time of captivity sa mga iba't ibang empires. Pero alam nyo, dito mapapansin nyo na uh, sabi niya, for I will forgive their iniquity and never again remember their sin. During this time, pag tinignan mo yung verse at yung historicity nito, bago sila ma-forgive, -for naalala niyo, pumapasok sila sa ano, sa uh, nag nag uh, nag uh, may nung araw, di ba? at kahit na wala na yung tabernacle eh pini-perform pa rin nila yung uh, yung uh, pagsusunog ng mga iba't ibang sacrifices gaya ng uh, ng mga sheep or ram or whatever uh, sinusunog nila para maging para maforgive yung kanilang sins pero ito new covenant You don't have to no, mag-sacrifice kasi there will be somebody someone na misaya na parating na magsa-sacrifice di ba kasi maganda dito, sabi niya, Instead, this is the covenant I will make with the house of Israel for those days parating. Okay? So, dito, anong connection nito? Anong connection nito sa, uh, sa, sa entire sanctification at saka, uh, at saka ano, holiness? No? Kung baga, uh, niya yung tao, ipopromote niya na siya holy God na tayo holy people na mamuhay sa holiness. No? Kung baga, uh, ihiwalay ka niya, sanctify ka niya, kung baga, uh, sa, kung baga doon sa mga taong tinatawag niyang anak. No? Kasi lahat anak ng Diyos, pero hindi lahat anak talaga ng Diyos in a sense no? na para sa Kanya. So, yun, bago lumalim yung usapan natin, basahin natin yung next verse. Ayan. Ikaw, Brother James, bishop james kumbo maza mm -hmm. yeah. okay. it's 36 25 27 please don't stand again i will i will also sprinkle sprinkle clean water on you and you will be clean i will cleanse you from all your impurities and all your idols i will give you a new heart and put a new spirit within you i will remove your heart of stone and give you a heart of flesh I will I will place my spirit within you, cause you to follow my statutes and carefully observe my ordinances. Mm -hmm. So, ngayon, pag interpret na naman natin, anong ibig sabihin? Nandun na naman siya sa Old Testament. Si Ezekiel na naman ang sumulat. Sino naman to si Ezekiel? No, kagaya ni Jeremiah, propeta rin siya. At uh, mapapansin nyo dito na uh, kumbaga uh, he's talking about of the future then no Sabi niya, i will also sprinkle sprinkle clean water on you and you will be clean i will cleanse you from all your impurities and all your idols now he's talking about being holy uh, being sanctified No, i will give you a new heart and put a new spirit within you because so, Meron kasi tinatawag na born again experience eh. Yung born again experience, you came to a realization na gusto mo nang umuwi. Parang yung prodigal son, he came to a realization na puro pagkain na lang ng baboy ang, <laughs> ang kinakain ko dito. So uwi na lang ako sa amin at least yung mga katulong doon eh ang kinakain eh ano, mas mabuti pa kaysa sa kinakain ko dito. So realization 'yun. So, nang nagkaroon ng realization tayo, I'm sure na-experience na lahat, humingi kayo ng tawad sa Diyos. Ang paghingi nyo ng tawad, nag-apply na agad yung I will remember your sin no more. Then, finorgive kayo. Tapos, nagkaroon kayo ng magandang buhay dahil nakilala yung Diyos. Diba? And you live a life na may freedom. Pero afternoon, nun, may tinatawag pang entire sanctification. Ito na yun kumbaga, eto na, na kumbaga, babaguhin ka niya inside and out. Diba? Sabi niya, I will place my spirit within you and cause you to follow my statutes and carefully observe my ordinances. Kasi before, nung tinanggap mo siya, no, it's a decision on your part. Pero this time, he will place his spirit within you. Nung mamamahay na siya sa puso mo. At this spirit will cause you to follow no yung kanyang mga order yung kanyang mga uh, pangaral sa buhay yung kanyang mga uh, directives di ba uh, sabi nga observe my ordinances ibig sabihin i observe pag sinabing ordinances di ba may tinatawag na city ordinances municipal ordinances or kaya mga batas or mga dapat sundin so ito yung sinasabi niya i observe mo yung mga dapat sundin kasi yun ang makakabuti sa iyo para sa buhay mo yan basahin mo naman to uh, sister pepot Makiki-unmute po. Makiki-unmute po. Oh. Dr. Exus muna at makatila muna Ah, sige po. Ayan. ah uh, makikibasa po, Sister <coughs> Lenlen. Uh, Sister Len. Len. Sister Len. the Lord your God will circumcise your heart and the hearts of your descendants, and you will love with all your heart and all your soul so that you will live. Mm -hmm. So dito, titingnan na naman natin, ano, saan ba nang yung pinag-uusapan? Galing na naman sa ano, Old Testament. So, alam niyo naman, ang uso nun, circumcision, para matawag ang ngudyo. Kasi, <clears throat> Iba sabi kanina, I will give you a new covenant. Kasi yung unang covenant kay Abraham kung natatandaan nyo. Di ba? Merong merong covenant si, si Abraham na na magsi-circumcision sila. Pero dito hindi i-circumcise yung uh, yung mga lalaki, you no. Know? Pero lahat ng tao, puso. Puso yung circumcise kasi yung circumcision is pagbabago, no. Kumbaga, it's a it's an act of uh, uh, changes sa puso hindi lang sila kundi pati yung mga descendants nila so tayo na yun no and you will love him with all your heart and all your soul that you will live so kumbaga uh, uh dahil dito na ayos yung puso mo nagkaroon ka ng change of hearts ayun kaya minahal mo ang Panginoon all right so next basahin natin ulit Hebrews 6:1 uh, makikibasa pastor 13. against falling away. Therefore, let us leave the elementary teaching about Christ and go on to maturity, not laying again a foundation of repentance from dead works faith in God. Mhm. Mm so ito nasaan na to? Nasa New Testament. So hindi naman si Paul ang sumulat. Sabi nila si Paul, pero kasi uh, among sa lahat ng mga mga letters eh itong Hebrews uh, well obviously Hudyo no ang sumulat niya no kasi for the Hebrews eh. Pero sabi nila si Paul pero hindi naman napatunayan. No, mara- may, nagsabi si Luke, si Lucas daw hindi naman din napatunayan. So hanggang ngayon hindi alam kung sino sumulat nito. Pero one thing is for sure ang Hebrews, sinulat ng isang Hebrew. At ang sabi niya, nag warn siya no, against falling away or pag-backslide, wina-warn niya tayo. Sabi niya therefore let us leave the elementary teaching about Christ and go on to maturity. Pag sinabi bang elementary ano bang ibig sabihin? 'Di ba, may secondary, may high school, 'di ba? May college kasi kung uh, in secondary complicated na yan, mas complicated yung college kasi yung college magpo focus ka na doon sa ano mo eh, sa yung uh, uh kurso talaga, 'di ba? Pero pag sinabing elementary, anong ibig sabihin? Basic basic yes very good very good basic no Sabi niya dito uh, let us leave yung uh, basic teaching about Christ and go on to maturity no, kung baga uh, uh baka ang pagkakaintindi intindi niyo lang kay Kristo yung kapitbahay niyong karpintero no kung baga tingnan natin no? maging mature tayo no doon sa kung sino talaga si Kristo ba't siya namatay para sa atin sino siya sa buhay natin no Saka not laying again a foundation of repentance from dead works, faith in God. Kung baga, hindi natin ilagay yung ating uh, uh, paniniwala na ang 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 repentance natin makukuha natin sa pamagitan ng mga ng mga gawa na patay naman kumbaga ay eh, kasi nga kaya nga nagpakamatay ni si Kristo hindi mo na pwedeng tumbasan nila. Okay. So next uh, Sister Elvie. Eh po, Mari, I'm sorry po, ah uh, makikig-unmute po. Ayan, ayan po. They are the pure in heart for they will see God. Mm hmm. So uh, saan naman to sa Matthew, 'di ba? Ah uh, makikita natin to sa Matthew, sabi to, "Blessed are the pure in heart, they will see God." Ano 'yung napapansin nyo na pattern kanina pa na sinasabi? Change of hearts, pure in heart. So this is another heart issue, 'di ba? Kumbaga hindi ito patungkol doon sa desisyon mo lang kundi ano yung sinasabi ng puso mo. Di diba? So sabi dito, pinagpala daw yung yung puro puro yung puso. Kasi makikita nila ang Panginoon. Bakit bakit sa palagay niyo, uh, anybody pwedeng mag-unmute? Uh, bakit sinabi niyo na kapag puro ang puso mo, makikita mo ang Panginoon. Pure means sincerity. Mm -hmm. So if you're sincere, you're fully focused. Yes. Galing talaga ni Sister Lenden. Batak na batak kay, si, kay Pastor Manny ito eh. Sige. <laughs> <laughs> Sige. Tama ka Sister Lenden. Maganda yung tinutumbok mo. Yan lang yun, di ba? Oo. Oh. Di ba kasi napansin nyo, kagaya ng sinabi ni Sister Lenlin, kapag ka daw may purity, may, may may focus eh. 'Di ba pag pag sinabi ng Panginoon na ba't but kasi sinabi na ano, gayahin niyo 'yung mga bata. 'Di ba? Kasi unadulterated un- unadulterated ang puso ng bata. Eh. unlike nating matatanda, madami na tayong pinagdaan ng experiences na hindi magaganda at mga nagawang decision sa buhay na hindi maganda. So unlike ng bata, pure ang heart. So dapat ganun daw tayo, no? ang pananaw natin sa Diyos. Pure ang puso natin doon lang natin makikita ang Panginoon. ba? Diba? Dumating ba kayo sa punto sa buhay niyo na parang hindi niyo siya maramdaman? Mm -hmm. Parang hindi niyo siya makita. Parang labo-labo. Uh, parang, parang may Diyos ba? Diba? Parang tutulog ba yung Diyos? May kanta si Gary B. Natutulog ba ang Diyos? Parang layo-layo niya. ba? Diba? Ito lang pala yung... Sura. Kailangan may purity sa puso para makita ang Diyos. Di ba? Kaya nga minsan na experience natin, madalas na naramdaman natin yung Diyos kapag nag tayo, di ba? Pag Sunday. Di ba? Kasi with all the extra annoying sounds or extra annoying na business and muchness of this world, kumbaga minsan yung heart natin hindi nagiging pure. No? Kumbaga hindi nagiging hindi, naka, hindi nakatuon sa Panginoon. Kaya hindi natin siya makita, hindi natin siya maramdaman. Kasi enable for you. Kasi isipin nyo, may mga tao o religion na napupunta sila sa nagpupunta sila sa bundok nagkakalbo sila ng buhok tapos they live a life of uh, tranquility hindi nagsasalita gulay lang ang kinakain ba diba? focus na focus sila hindi pa inje sila hindi pa totoo hindi <laughs> diba, mo imagine yun. pero somehow they feel God and some eh, kung whoever God that is no pero tayo kasi we need to ano eh, to maintain a pure heart you no know, for us to to see you no know, maki, makita at maramdaman at maranasan ang Panginoon ayan sister Amy makikibasa po Mikey, unmute po. Ayan. Ano po yun? Nakikita niyo po? Acts 15, Acts, 8 to 9. Acts uh, 15, 8, uh, 15. 8 to 9. Acts 15, 8 to 9. Nakikita niyo po sa screen niyo? Ah, uh, ano po. Sige po. ki-basa po. Um, and God who knows the hearts bore witness to them by giving giving them the Holy Spirit, just as he also did to us. He made no distinction between us and them, cleansing their hearts by faith. Mm -hmm. So dito sinasabi na, sabi uh, uh, ang Diyos natin na, na nakakaalam ng kanilang mga puso. No? ay nagbore witness to them by giving them the holy spirit just as he also did to us sino ba ang sumulat ng uh, book of acts no si dr luke no si dr luke ang uh, sinasabi niya no he made no distinction between us and them cleansing their hearts by faith so natatandaan niyo ito yung time na na may simbahan na ito na yung church time no Baga, uh, wala na si jesus nagkasena na sa heaven at uh, nagpapasimula na sila ng ministry. No, at dito sinasabi na uh, yung Holy Spirit ang nagaano, ang nagfa-facilitate. Meron ba kayo? ano napansin niyo doon sa ano sa sa God the Father, 'di ba? Very evident siya sa Old Testament. Si Jesus Christ naman very evident sa New Testament. New Testament. Pero sa after na nag-ascend si Jesus Christ, hanggang ngayon sino naman ang Diyos na evident. Diba ang Holy Spirit? Holy Spirit. Yeah, so yun yung kanilang ano, yung kanilang uh, teamwork, no? yung co-eternal nga, no? Kumbaga, uh, isang Diyos pero sa tatlong uh, tatlong kung uh, kumbaga katauhan, no? Parang ganoon. So dito, pinapakita wala nang distinction, wala nang Hudyo-Hudyo, wala nang kumbaga, wala nang Gentile, 'di diba? Ano ang purpose, no? Ano ang purpose, no? Uh, ang purpose ay mag bore witness to them by giving them the holy spirit. So ngayon, pagka nasa puso mo yung holy spirit, no, ang tendency kasi may tinatawag po na ano eh na uh, uh, law sa, sa physics no, ano yun, uh, law of uh, ano ba yun? Uh nasa dulo ng dila ko eh. Uh, law of impenetrability. Ibig sabihin Uh, hindi ka pwedeng maglagay ng dalawang bagay sa isang lugar. So, alimbawa, si Sister LV nakaupo na doon sa upuan. Hindi na pwedeng umupo doon si Tita Faye kasi nandun na si Sister LV Tama po ba? So, yun yung law of impenetrability. Kung baga, pag meron na nakalagay, hindi na pwedeng kargahan kasi may nakalagay na. Eh. Diba? Kailangan, ialis mo na yung nakalagay para makargahan ng iba. Parang ganoon. So dito, uh, dati wala silang uh, Diyos, wala silang direksyon, pero ito nag-orchestrate na ng Holy Spirit, ikinarga na sa puso nila. Napapansin niyo noon yung mga kina uh, kinakas out na demon, 'di ba? Pinapaalis isang demon, dalawang demons, 'di ba? Ang ang problema kapag nakas out yung demon, kapag hindi mo pinasok yung Spirit ng Panginoon, no Papasok doon, mas marami pang demons. So, mas mahirapan ka sa so, parang ganun. So, dapat uh, pagka may tinanggal, meron kang ipapalit sa so, parang ganun. Yeah. So, next. Jeremiah. Saan na tayo? Okay. Pastor Tin, ikaw ulit. Jeremiah 31 verses 31 to 34. Look, the days are coming. Ay, parang ito yung kanina. Nabasa na natin yan. Ah, uh, this is the Lord's declaration when I will make a new covenant with the house of Israel. Ah, sorry, sorry, Pastor T. Basa na natin. Sorry. Okay. Eh, Mag-move lang ako. Sorry. Ito pala. Ayan. Ayun. Romans. Romans 15.29 I know that when I come to you, I will come in the fullness of the blessing of Christ. Mm -hmm. Sino sumulat nito? Si Paul, di ba? Para sa mga taga-Rome. Sabi niya, no, alam ko na pagpumunta ako sa inyo, no, I will come in the fullness of the blessing of Christ. No? Tandaan niyo, lahat ng binabasa nating verses, patungkol to sa pag-uusapan natin, entire sanctification and holiness. So dito, mapapansin nyo, evident na no, kay Paul, yung na entirely sanctify siya, na naiintindihan niya yung holiness. Ang sabi niya, not because I am Paul, not because magaling ako, matalino ako, or whatever. It is because I am anointed. It is because God is with me. No? At yung fullness of the blessing of Christ nasa akin. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Honest question. Naramdaman nyo ba to sa buhay nyo na malakas ang loob mo no to do anything for god no kay ministry pa yan sa family life pa yan no whatever kasi alam mo yung fullness of the blessing of christ nasa iyo meron ba kayong experiences ng ganun sige go ahead anybody yes pastor Please. sige po yung kasi yung sa akin, nung nag-migrate ako dito sa Amerika, nag-iisa lang ako doon eh. Uh -huh. wala, wala akong relative. Uh -huh. So it's just like, um, kasi bago ko pumunta dito, I've been praying for, I've been also asking for signs. Uh -huh. So everything was there. Uh -huh. Nakita ko na lahat. Pero hindi pa rin ako nag-move uh -huh. sa Amerika. So nung malapit na matapos yung mag-expire yung visa ko, nag-decide ako wala akong baon. Ano Walang wala. As in, walang bahon. Kasi kailangan ko iwan yon sa pagulang ko para ano, yung kung ba itinaya ko na yung ano ko, kung ano mangyayari sa akin, pumunta ako uh -huh. mag-isalip sa Amerika. Uh -huh. So, ang, ang, ang sinasabi, ang pinapray ko lang noon kay eh, Lord, huwag mong pababayaan yung pamilya ko. Uh -huh. Na hindi hindi sila magkakasakit, hindi sila magugutom, uh -huh. hindi sila magkakaroon ng kung ano-anong problema. Uh -huh. So lahat nangyari yun. Na, na hindi niya pinabayaan talaga yung pe, ano, family ko doon. Uh -huh. Tapos hindi ako natata hindi ko ang inaano ko, hindi ako natatakot mag-isa sa Amerika. Hindi ko alam kung ano sistema dito. Pero uh -huh. pumunta ako. Uh -huh. Kasi sa ang lagi si Andrea ko, go to uh, ano yung go pero siya sinasabing ano eh, pangalan ng na place. Uh -huh. Na hindi ko ma pero alam ko lang Amerika eh. Mm uh -huh. Parang yung kay Joshua ba yon na ano siya yung promise na ano yun. Uh -huh. So hindi, hindi ako natakot sa ano man mga ma ano may encounter ko dito. Uh -huh. Kasi alam ko may utos sa akin. Amen. So now you find uh, you found uh kumbaga um uh you settled with Christ in a place na tinawag ka niya at uh, hindi ka natakot kasi meron kang fullness of the blessing of Christ. Para po ganun. Opo. Oh. How about the others? Naramdaman niya ba yan? Uh, kung baga, or kahit hindi niya pa naramdaman, pwede niya ring i-share. Kung baga na, sigurado ka sa ginagawa mo kasi yung fullness of the blessing of Christ nasa iyo. Ayan. Sige, kahit sino. Ako po, Pastor. Go ahead. <laughs> yung uh, paglipat ko namin ng LA. Mm. Ah, LA filnaz LA Yes po. Oh, ano na experience mo? Uh, yung yung tawag ng Diyos sa uh, akin na kailangan kong pumunta ng LA first dahil may gagawin siya sa LA. Mm. Parang ganon. So, yun talaga parang napakalakas ng, ng yung pagka-impress na Diyos sa heart ko. mm Na, you know, may gagawin ako sa LA. Mm. You have to be there. Parang ganon. So, yeah. ayun po. Hindi ka ba natakot sa mga mga tao sa LA? <laughs> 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 Hindi naman po. Teka, teka. Napansin ko lang ah. Takot sila sa akin. <laughs> teka, napansin ko lang sa ano sa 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 screen. Si Pastor Christine, si Sister Amy, si Sister LV, si Sister Pepot at saka si Brother Conrad. Eh mas marami pa tayong galing New Hope dito kaysa sa mga taga LA. <laughs> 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 so hindi ka naman ano na ilang na parang siyempre mahirap magano ha. Mahirap mag-adjust mag-adjust. Na Oo, oh, nasanay ka na siyempre sa dati mong kumbaga it's a comfort zone. Diba no. tsaka okay naman sa inyo Wala namang ano doon, wala namang uh, mabigat na mga wala mabigat na pangyayari unlike unlike before na naalala ko noon, wala kaming bahay, <laughs> wala simbahan. Diba naalala niyo ba 'yan Sister Amy na nung pinaalis tayo doon sa Sepulveda, 'di ba? Yes. Ay, magkasama <laughs> kami niyan eh, o, nagbubuhat ng ano, nagbubuhat ng gamit papunta doon sa Nolwood. Linggo-linggo uh -huh. 'yun nagsi-set up ambigat noon um, di ba so yung mabigat na sitwasyon yun. that's uncomfortable pero nung nasa north hollywood na ang new hope wow comfortable comfortable na yon comfortable place comfortable everything Tapos dumami pa yung mga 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 workers so 'yun an mo land. oo actually ang mag mo walang workers <laughs> <laughs> yeah, Hindi ka na takot <laughs> um actually inayos po ng Diyos lahat eh. Mm -hmm. Ako po kasi galing ako sa church na gan sanay po ako uh, dahil linggo-linggo nagsisetap, mm -hmm. tapos nag-aalis after, mm -hmm. tsaka linggo-linggo, nasa worship. Parang ganun. Isa New Hope, ano eh, halinhinan kami. So kahit hindi mm -hmm. ako matanang isang, ano, dalawang Sunday magano. Mm -hmm. Pero nasanay po ako dun sa uh, sa mga unang churches before mm -hmm. na talagang walang workers. Yeah. So, baga nagroom na po ako ng Diyos na gano'n. Yeah. So, pagdating po dito sa LA first, eh, parang, you know, parang yung dati. Parang gano'n. Yeah. Kung baga, dati kasi, halimbawa, parang ano yan eh, ah uh, kung baga sa bukid, ang New Hope, nakapaglatag na. Kung baga nakapa, nakapagtanim na, hinihintay na lang lumago, aanihin, di ba? baga sa atin sa bukid, magpapatubig pa lang tayo, bubongkalin pa lang 'yung lupa, 'di ba? Tsaka pa lang magtatanim. So, mas maraming trabaho, parang ganun. So, uh, kung wala talagang fullness of the blessing of Christ, medyo mahirap mag-isa lang at desisyon mo lang, 'di ba? Kahit naman pumasok ka lang sa trabaho, bagong trabaho, or kagaya ng ginawa ni Sister Lenlen, nag-migrate sa Amerika, uh, na lahat tayo na experience 'yan, 'di ba? Hindi mo alam kung papasa ka sa ano eh, Sa ano US Embassy. Na-experience ba yun? In-interview kayo. Kinakabahan tayong lahat, di ba? Tapos yung mga nauna sa'yo, bagsak lahat. kita Kasi dalawang ano yan eh. Pag, pag interview sa'yo, dalawang ano, dalawang, dalawang daan. Yung isa, kung pag iniwan mo yung passport mo, doon ka dadaan sa kabila. Sa bandang kanan na tayo pagka dala-dala pa pa rin yung passport mo, ibig sabihin try again. Sa <laughs> kaliwa. <laughs> sa kaliwa, try again, di ba? Eh lahat ng sinundan namin, puro... Sa kaliwa. Right. Lahat naka, ano, nakasibangot eh, di ba? So makakabahang <laughs> ka na, na ako, baka hindi ako pumasa, di ba? So, pero kung hindi ka sigurado at uh, hindi mo alam ang gagawin mo at uh, well, sa totoo lang, hindi mo rin talaga alam mangyayari sa'yo pagpunta mo dito. Pero, di ba masaya na unti-unting nire-reveal sa'yo ng Diyos? kung ano yung mga dapat mong gawin. Uh, paunti-unti nakikita mo na na nagkakaroon na ng bunga yung pinaghirapan mo, di ba? Kasi nagtitiwala ka. Di ba? So yeah. ito si, si si Paul with all ano with all uh, what do call this with all uh, confidence sabi niya i know that I, when i come to you alam ko pagdating ko sa inyo i will come in the fullness of the blessing of christ kasi mahirap yung pinagdaanan ni paul Diba? Kagaya rin siguro ng mga sitwasyon nyo. Maring mahirap ang pinagdadaanan nyo. Kaya kailangan nyo yung fullness of the blessing of Christ. At yun, ma-achieve yun if you understand kung ano yung entire sanctification at saka living a holy life. Diba? So doon mo siya ma-achieve. Well, hindi naman bigla-bigla. Pero mga tao bigla, well, good for them. May mga tao naman, paunti-unti. Diba? Pero kumbaga, magtsaga sa Panginoon at maintindihan mo rin lahat. Tama po. So, meron pa ba yung iba? Meron bang meron kayong gustong i-share? Na alam mo na yung fullness of the blessing of Christ kasama mo? Wala na? Ayan, sige. Move on tayo. Second Timothy. Ayan, basahin. Pabasa natin kay Bishop James. Bishop James, kayo <laughs> Nevertheless, God's solid foundation stands firm bearing this inscription. the lord knows those who are his mm. and let everyone who call on the name of the lord turn away from the wickedness now in the large house there are not only gold and silver vessels but also those of wood and clay some for honorable use and some for dishonorable so if anyone purifies himself if anyone purifies himself from anything dishonorable. He will be a special instrument set apart, useful to the master, prepared for every work. Free from youthful passions and pursue righteousness, faith, love, and peace, along with those who call on the Lord from a pure heart. Amen. So dito, sino naman yung uh, sumulat nito? si Paul pa rin, ba? Diba? Sinulat niya para kanino? Doon sa kaibigan niya. Kay Timothy. Pangalawang sulat niya kay Timothy. Na kumbaga, uh, sabi niya dito, the Lord knows, naka-highlight, no? Those who are His. Ano masasabi niya dito na kilala daw ng Diyos yung kanya? Hmm. Diba? Naalala niya yung ano? Kasi kamamatay lang ni ano ni ni uh, Mayor Sanchez. Naalala niyo si Mayor Sanchez? Ah, uh, yes. Yung, yung sa rape case ng Where rape, rape? Yo, sa yung may mm -hmm. kalawan Laguna Mayor na mm -hmm. ng rape kay Eileen at kay Eileen Sarmiento ba 'yon at saka pumatay uh sa kaibigan oh, niya. Sa boyfriend. Oh. Oo. Ewan so, mm -hmm. uh, ko na alala niyo yung during those times, yun ay parang trial of the decade yata yun ano pinapanood natin lahat sa TV 'di ba? Nalaglag pa nga siya sa ano eh. Tapos sa ah, kasi yung portray niya before nung inaaccuse pa lang siya. Na diyo pinapakita niya may Mama Mary siya, nagrosary siya, 'di ba? Pinoportray niya maka siya, 'di ba? Hmm. Tapos after nung trial, nahatulan siya ng ano ano, nahatulan siya ng uh, mabigat yung kaso niya eh, parang habang buhay yun eh. Okay. Nung pagkahatol sa kanya, si uh, sigaw siya ng sigaw, no? pinagmumura niya lahat ng mga tao, bla bla bla. Tapos uh, sabi niya, gaganti siya, bla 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 Tapos, sa uh, and, and, the rest is history. No? Kung baga, a lot of people can appear sa sa ano, sa sa TV na mukhang holy. No? Pero sabi dito, the Lord knows those <coughs> who, are, who are His. Anong masasabi niyan dyan? Uh, naalala niyo si Padre Damaso, di ba? Uh, tinutulig sa niya si si uh, Simon. and si Ibarra? ba? Si Ibarra. Crisostomo Ibarra. No? Tapos, uh, uh, he's talking about being being ano being a person of you know uh, integrity blah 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 pero Dumabas yung scandal, anak niya pala si Maria Clara. <laughs> <Di ba? laughs> Skandal yun eh, nung sa No Limitangere. Anak niya si Maria Clara sa, sa ano, sa asawa ni Kapitan Tiago. Alam mo kung naalala niyo yung No Limitangere, yung uh, subject nung araw, di ba? So anak niya si Maria Clara. No? Ngayon, balik tayo. Sabi dito, the Lord knows those who are His. Ano masasabi niyo dito? Ah uh, uh, na hindi po natin Diyos. I Ay mean, hindi makakapagkunwari tayo sa mga tao. Pero sa Josie kasi nakaano siya sa heart natin. Kumpaka alam alam niya ang puso ng bawat sa. So It is our heart. Yes. Guys, you're Elbi this is our heart. So, kasi katulad po ng narinig na babasa natin, it, it pertains to heart. So, ibig pong sabihin, lahat po ng nasa puso natin, di ba sabi nila, what, comes, what, what is in your heart, it comes out. Di ba? It comes out from mouth. Kung ano po yung nasa puso mo, lumalabas po yun sa'yo. Lord is really look our hearts. How we, how we are or kung paano po yung relasyon natin sa kanya if we are really sincere sa ating lahat na ginagawa pa base sa base sa sabi mo si Sir LB paano siya paano mo siya i ipepertain doon sa nangyari kay Kain at Abel 'di ba nag, if... nag nag ano sila nag uh, nag offer si, oh. si si Kain uh nag offer siya ng kanyang mga pananim yung panganay. Si Abel naman, nag-offer siya ng kanyang mga uh, mga alaga no, na oh. hayop. Mm -hmm. Tapos, yung isa tinanggap, yung isa hindi. Base doon sa sinasabi mo sa puso, saan nakatingin ng Diyos? Kasi, di ba, eh, kung si Christine yun, kung si, Christine, kung si Pastor Tin ang tatanggap, malamang i-reject niya yung yung ano yung gulay. Tatanggap. Uh -huh. <laughs> <laughs> at tanggapin niya yung ano ano yung <laughs> yung, yung so, bakit, naman yung Lord yung reject niya yung gulay, Tapos, uh, yes, niya po, yung sa yung ano uh, He inner, really yung ano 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 our ano yung yung ano yung ano yung ano yung yung we can we can pretend eh mag mag ma, ma, mag magiging magiging pretentious po ta mag, mag no we can pretend that we are doing right pero in our heart it is not really the right thing hindi po yun nakaayon sa panginoon he always have to amen eh, so natin, natin sa so puso ibig sabihin, pa. hindi, sorry po so, ibig sabihin hindi hindi talaga Kumbaga, pero al- alimbawa, yung mga politiko na nagbibigay ng, ng malaking pera sa simbahan, 'di ba? Sa mga kunyari sa mahihirap, 'di ba? Tapos meron pa silang ano, uh, nakalagay doon, uh, another project of congressman, 'di ba? Manik Manaog, parang ganoon. Madaling lapitan, mahirap hanapin, 'di ba? <laughs> so, kumbaga, uh, hindi hindi kumbaga, pwede mo tingnan na napakaganda kasi ngayon madami naman kahit hindi kristiyano gumagawa na maganda eh mm -hmm. diba? ang LGBT ang LGBT group gumagawa sila ng maganda ba diba? they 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 openly say na madami hindi naman lahat ba diba? they openly say na they don't believe that some of them not all uh, uh, they believe na, na gumawa na maganda para ma-achieve ma yung eternal happiness Madaming gumagawa nun, di ba? And a lot of people, madaming artista na gumagawa rin na maganda, tumutulong sa may hirap, di ba? Mga politiko, di ba? And sabi nga, um, mabait siyang taong yan, di ba? Pag namatay, mabait siyang taong yan. Malamang pumunta sa langit yan, di ba? Pero sabi dito, the Lord knows those who are His. Yes. It's not about sa gift. Di siya nakatingin sa gift. Kasi nakatingin doon sa itsura mo kung malinis ka, kung maayos ka, kung magaling kang pumorma, kung magaling kang magsalita. No? Nakatingin siya doon sa sinasabi ni Sister Elvie. Ito, labanan ng puso. Di ba? Yeah. Puso, ano ito eh? Heart issues talaga eh. Puso sa puso. Sino yung, ano, sino yung, uh, kumbaga, makaka, what do you call this? uh, makaka-achieve na mapalapit sa Panginoon. Kasi di ba sabi kanina, pure heart ang kailangan mo para makilala mo ang Panginoon. Ay, makita mo ang Panginoon. So, usaping puso talaga. So, kasi, kaya, kaya natin inire-ready yung pag-uusapan natin. Malaking role kasi yung puso doon sa entire sanctification sa kahuliness. Kapag di, ginamita mo lang ng utak, ginamita mo lang ng knowledge, ginamita mo lang ng achievements mo, o kala, pag elder truck na ako, reverend na ako, alam ko ng entire sanctification kasi tinatanong yun doon sa, sa interview. In, that's not enough. It's, it is something about na nakikita sa puso mo. Ngayon okay, din. simpleng nagbigay ka, ano ba? Ano ba ang motibo ng puso mo? So, lagi nagbo-boil down. Ano? Lahat ng ginagawa natin pala base sa motibo ng puso mo. Tama po. Diba hindi, yun dahil sa magiging bida ka, magiging ikaw ang pinaka sikat, parang ganoon. The last time na may ginawa tayo, halimbawa, namigay tayo ng mga hot silog, <laughs> 'di ba, sa mga sinalanta ng bagyo sa Pilipinas. 'Di ba? Alam niyo ba, wala naman tayong sinabi na ayan, galing sa LA Filipino Church of the Nazarene niyan sa Los Angeles. O yan. Ha, pag nagtanong yung tao, saan po galing? Alam niyan, madalas pang tinatanong. Galing po to kay mayor, kay kapitan sa mga binigyan natin, totoo yun. Nagtinatanong nila, sinasabi lang, hindi po galing kay Lord. Tapos. Diba? Kasi ano yung motibo ng puso mo? Kasi sabi dito, the Lord knows those who are His. So hindi mo na kailangan magpa-picture, magpa-bongga, magpa... Alam mo yun, like to thank Fanny Serrano for my cup. Hindi na ganun eh. Diba? <laughs> alam na ng Panginoon. Diba? Kung nagbigay ka man ng tama, ng konti, alam ng Panginoon yan. Lagi nakabasi sa puso kung milyonaryo ako, nagbigay ako ng na uh, ano ba billionaire ako nagbigay ako ng $100,000. dollars pero billionaire ako that's nothing alam ano mo yun? pero kung meron lang ako ng fifty dollars ko yung twenty that's a lot so depende sa sa puso mo eh it's not about the amount hindi yeah. hindi ang maganda sa Dios ay eh, hindi tumiting sa pabonggahan de ba ayaw simula na natin ano yung pinaniniwalaan daw ng Church of the Nazarene. Ayan. Sino na yung babasa? Ayan. Tita Fe, makikibasa po. Okay. We believe that sanctification is the work of God which transforms believers into the likeness of Christ. It is wrought by God's grace through the Holy Spirit in initial sanctification. or regeneration simultaneous with justification entire sanctification and the continued perfecting work of the holy spirit culminating in glorification in glorification we are fully conformed to the image of the son wow wonderful any inputs sabina ni tafe Sige, uh, sentence per sentence muna pag nagbigay kayo ng input para hindi mabigla yung ating ito yung, ito yung statement of ano, belief natin ha, na bilang isang Church of the Nazarene. So, yun yung pinanggagalingan natin. Bakit nila sinulat 'yan? Base doon sa mga sinulat natin, uh, pinabinasa natin ng mga ng mga ano, ng mga uh, what they call this sa mga verses. So, so, so first sentence muna. We believe that sanctification is the work of God which transforms believers' into the likeness of Christ. Yeah. Ano mas ano masasabi niyo doon? Na para sa akin po yung kumbaga yung pag-transform ng believer into the likeness of Christ ay gawa pa rin ng Diyos hindi po dahil sa gawa natin. Parang ganun. Mer meron tayong decision to follow God pero in our own effort, no? di ba, napansin nyo, Lord, teach me how to pray. Lord, teach me to have faith. Lord, have grace on this, have grace on that. Di ba? Kung baga, uh, yung transformation natin, no, nakasalalay pa rin. I agree with Pastor T. Nakasalalay pa rin sa Panginoon. Tinuturo niya pa rin sa atin. And this time, we're talking about sanctification. Okay. Kung kayo ay, sa inyong in your own words, paano nyo paano nyo i-define -de ang sanctification? Ayan. Tingnan nga natin sa sa ano sa tawag nito sa dictionary. Sanctification. Sige, pwede kayo mag-Google. Okay lang naman 'yan. Sabi dito, the the action of making or, dec or declaring something, something, holy. Holy. Ayan. Ayan. So, Pagpapakabanal. Mm -hmm. Sige po, tita. Go ahead. Pagpapakabanal. Ano pa? Ano pa yung ano? Being freed from sin. Being freed from sin or purified. Mm -hmm. Purified. Ayan. Maganda yun, no? Kumbaga, may isang bagay na hindi puro, hiniwalay yung puro at saka hindi. Magbigay nga kayo ng example para mas mabigyan natin ng picture sa utak natin. Paano ano yung mga mga bagay na pinaghihiwalay para ma-purify? Sige nga. Oh, sorry, example, pag gumagawa ka ng langis ng nyog. Yun, gandang example yun. Ah, sige po, anong proseso? Manong uh, hi, ano yun eh, hihiwalay mo yung lulutuin mo siya ng matagal. Mm -hmm. Tapos hanggang sa maging langis siya, pa, ah, ah, i-evaporate mo yung liquid. mm -hmm. Magiging latik. Latik ba yun? Yung latik, yung matitira na magiging latik, hihiwalay mo rin yung sa oil. Kasi mm -hmm. masisira ang oil kapag iniwan yung latik sa sa langis. Ito ba yung ano, virgin coconut oil? Kapo. Inilalagay mis inilalagay, inilalagay sa ano sa buhok mga ganun, di ba? So para maging pure kailangan i-under sa fire. Mm ano, <coughs> ano pa? Magandang example 'yun. How about yung ginto, di ba ganun din? na sa fire para mahiwalay yung yung mga na tinatawag. Sige, ano pa? Ano pa mga example para mas maintindihan natin? yung pong ano, yung pong gas, yung gasoline na ginagamit natin, ipinaprocess yun. Mm-hmm. mm, -hmm. mm -hmm. Okay, okay. Maganda yan. Bakit meron diesel? Di ba? Bakit merong ah uh, unleaded? Nung araw, walang unleaded eh. Kailan lang yan eh. 1990s lang yung unleaded na yan eh. Katatandaan nyo nung araw, dalawa lang, gasoline tsaka diesel. Ngayon, meron ng unleaded gasoline. So may meron silang proseso na hinihiwalay na na ano na na proseso para magkaroon ng krudo, mag, mag, magkaroon ng uh, diesel, magkaroon ng gasolina. Uh, how about yung ano, yung tuba? Di ba may suka? May suka, may buko juice, may tuba, may lambanog. 'Di diba? 'yun, pastor eh. Yes, fermentation, no? Iba't iba naman ng ano, iba't iba naman ng uh, kalalabasan. 'Di ba? Ano pa? Ano pang na, naiisip niyo na inihiwalay? Inihiwalay. Inihiwalay niya yung puti sa ni color pag nag- <laughs> pag, naglalaba, pag naglalaba. Pag naglalaba. Pero yung ano, <laughs> yung basura, inihiwalay yung nabubulok sa hindi nabubulok <laughs> yeah so kasi pagka sina, yung sinabi nyo kanina nung define nyo sanctification is the action of making or declaring something holy so inihiwalay yung holy at saka hindi holy yes pa an tanong tanong ko sa inyo bakit inihiwalay ng josh yung holy at saka hindi holy hindi sila pwedeng magsama, Pastor eh. Amen. Bakit hindi sila pwedeng magsama? Ah, uh, <laughs> yung malinis. Makokorrupt yung malinis. Oo, yung, oh, opo, yung malinis at saka ano, unclean at saka yung clean, oh. No, pwede. At saka tingnan niyo yung source. Sino ba yung source? 'Di ba yung Panginoon? Yes. Ano ang declaration, 'di ba? Holy God. Oh. So kung ikaw, ikaw yung source, malinis, tapos nag-release ka, merong malinis, yung iba na dumihan, siyempre, uh -huh. ikikip mo yung kaparehas mo na malinis. Uh -huh. Tama po? Yeah. At it, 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 itatabi mo or itatapon mo yung madumi. Uh -huh. yeah. So yun yung proseso ng sanctification. Okay. Ulitin lang natin para mas malinaw na born again ka, di ba? Mm -hmm. Tinanggap mo si Jesus, personal Lord and Savior. Inaccept ka niya, inaccept mo siya, pinatawad ka, masaya ka na, happy na. May freedom ka na, nawala na yung bigat sa loob mo. Di ba? This time, the Lord is calling you to be entirely sanctified. O, ibig sabihin, sineseparate ka niya from the rest. Hinihiwalay ka niya. Diba? kung baga ikaw mismo gagawin mo 'yan dahil sa may kakayahan ka talaga maging holy, 'di ba? May mahirap maging holy. Madami nang gumawa niyan, hindi naman nagtagumpay, 'di ba? Pwede kang magmukhang holy pero hindi ma achieve 'yan. Pero sa tulong ng Diyos, 'di ba? Sabi nga dito, "The work of God which transforms believers into the likeness of Christ." Matutulad ka dun sa source. So, 'Di ba? May source. Holy, malinis. Ngayon, yung kanyang pinudus, malinis. Ngayon, yung part ng malinis may nadumihan, ang ginawa niya, tinabi niya yung madumi, itinapon niya, yung malinis, ikinip niya. Kasi yun yung bagay sa kanya. Okay? So nakuha natin. So, maaaring ang tanong natin, teka pa sir, ang hirap naman. Ang bigat pala ng requirement para to be, you know, to be called a Christian, a believer. The truth is, No? The truth is, kung gagawin mo siya ng sarili mong kakayahan, mahirap talaga. Pero nandyan nga yung Holy Spirit. Di ba? Who is at work before ka pa mag-decide. Yung grace niya, di ba naalala niya, pinag-usapan natin sa justification. Yung, yung, grace niya, available na bago ka pa mag-decide. Mm -hmm. O sige, tingnan natin yung second sentence. Sino gustong uh, magbigay ng ano, ng kanyang pananaw, kanyang perspective. Ko, it is is wrought by god's grace through the holy spirit in initial sanctification or regeneration simultaneous with justification now entire sanctification and the continued perfect work of the holy spirit culminating in glorification in glorification we are fully conformed to the image son image of the son so i'm um, um, Kumbaga parang equation to, ano? Sanctification, regeneration, justification. Ang end result, glorification. No? You'll be in a glorified body. You will glorify God. Kumbaga, ibig sabihin, nasa gloria. Na parang sinabi nga, na naalala nyo yun na, oh, ano ka, bagong sweldo ka, para nasa gloria ngayon. Parang gano'n, no? Glorification is the ultimate. Parang, achievement na marireceive mo na, na uh, you know you, you, are within the presence of God na uh, ano mga end result parang ganun ayan masahin natin tong second sentence ayan uh, Tita Faye, may kibasa pa Sandali ha Sige pa ito paniniwala na naman natin mga Nazarenes di ba We believe that entire sanctification is that act of God subsequent to regeneration by which believers are made free from original sin mm -hmm. or depravity and brought into a state of entire <coughs> devotion to God and the holy obedience of love made perfect Okay so explain natin we believe naniniwala daw tayo ng mga Nazarene na ang entire sanctification, yung topic natin ngayon, exactly. ay act of God. Hindi hindi nagmula sa iyo. Ito <laughs> ay galing sa Diyos. Okay, mm -hmm. subsequent ibig sabihin no in prior do sa pinag-usapan natin na regeneration. Ano uli yung regeneration? 'Di ba? Naalala niyo yung uod? 'Di ba? Regenerate. Oh, na, kumbaga, reconnect. Nag-reconnect, 'di ba? Nag, re diba? nag uh, parang yung uod dumad umahaba uli yun, 'di ba? Baga dating putol, baga uh, nag-reconnect nag tayo, nag-regenerate yung relationship natin sa Diyos. Sabi dito, kung saan ang mga mananampalataya ay malaya na, malaya na sa original sin. Ano yung original sin natin? Review lang. Adam and Eve. Adam and Eve. Yung minana natin. No, na minana natin. Ano naman yung depravity? Depravity. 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 Diba? Ito yung mga kasalanan naman na kinumit natin. Diba? So, pinalaya ka na. Okay? So, wala ka nang iintindihin. There is no condemnation in Christ Jesus. Okay? Uh, and brought into a state of entire devotement to God. So, deboto ka na sa Panginoon. Okay? And the holy obedience of love made perfect. So doon mo pa lang siya maintindihan anong ibig sabihin ng pag-ibig. Doon mo siya ma-appreciate. Okay? So, uh, alam ko medyo mabigat ano kasi this is in a Western point of view. This is in a Western uh, baga, uh, uh, Western tongue in a sense na parang pagka binasa mo siya parang mahirap intindihan. na pero pag unti-unti natin siyang pinipilit intindihin, mas naiintindihan natin siya in a sense na oh, lahat ito act of God. Ginagawa ito ng Diyos para sa atin. Okay? So ito ay uh, uh, kumbaga uh, ang kilalang-kilalang nagtuturo nito ay si John Wesley kung saan uh, merong na, kung saan nanggaling yung mga Wesleyan, di ba? uh -huh. churches, um, o Methodist, United Methodists. At the same time, tayo mga Church of the Nazarene, uh, ito yung ating, kombaga uh, kumbaga, uh, pinanggagalingan. No? Well, pinaniniwalaan din naman yan ng ibang mga born-again Christian groups. No? Yun lang, hindi nila masyadong highlighted. Sa so Church of the Nazarene, uh, tinatawag tayong Holiness Church kasi isa sa mga battle cry natin yan. We encourage people to to live a holy life. Uh, Tapi di to Sister It by the baptism with or infilling of the Holy Spirit, and comprehends in one experience the cleansing of the heart from sin and the abiding, indwelling pre indwelling presence of the Holy Spirit, empower the believer for life and service. entire sanctification is provided by the blood of Jesus His wrath, in in ten, in ten, instantaneously by grace through faith preceded by entire consecration and to this work and state of grace the holy Spirit bears witness yeah uh napansin niyo po ba yung mga uh, kapatid natin na uh yung tinatawag na mga Pentecostal. mm -hmm. Di diba? yeah. uh, ba? Uh, sa kanila, ang kanilang uh, entire sanctification no, ay yung tinatawag na baptism naman in the Holy Spirit. Mm -hmm. diba? Kasi after ng, pansin niya, parehas la after ng born again experience, at yung mga kapatid natin pentecostal sila naman nag, nag nagkakaroon ng experience with the holy spirit some of them they they uh they speak in tongues di ba pero nga tinatawag yung ano eh naalala ko nun sa COP or Church of uh, Cathedral of Praise sa Pilipinas so sa sa taf uh la laughing, laughing in the spirit laughing in the spirit naalala niyo yun Kung tumatawa sila nang tumatawa blah, blah blah well i don't question all those things so no? I respect all those things no? And uh yun, yun naman yung kanilang ano form of entire sanctification. No, ito tayo kumbaga uh, yun nga in feeling of the holy spirit without the in feeling of the holy spirit mahirap maintindihan din ang, ang entire sanctification kasi there must be um um uh, kumbaga, uh, uh, kumbaga a combination ng pagkaintindi mo at pagano sa'yo ng holy spirit pagtuturo sa yo. So sabi dito, uh, indwelling presence of the Holy Spirit, empowering the believer for life and service. So importante ito for you to be empowered. No, para ikaw ay mabuhay ng tama sa mundo na to for the rest of the days of our lives. At the same time, magamit ka sa serbisyo ng Panginoon. No, sa second sentence, sabi, entire sanctification is provided by the blood of Jesus. is wrought instantaneously by grace through faith preceded by entire consecration. And to do this work in state of grace, the Holy Spirit bears witness. So wala rin pinagkakaiba dun sa pinag-usapan natin sa mga nakalaang, nakaraang biyernes pa. Di ba? Na, na pinag-usapan natin na by the blood of Jesus, no, by grace, through faith, we were saved. No? So ito yung preparation. Pagkatapos, eventually, ang second stage, may experience natin yung entire sanctification. Ayan. So, This experience is also known by various terms representing its different phases, such as Christian perfection, mm -hmm. perfect love, heart purity, mm -hmm. the baptism with or in feeling of the Holy Spirit. The fullness of the blessing and Christian holiness. Amen. So, tayo ang tawag natin Christian holiness, diba? Yung mga Pentecostal ang tawag nila baptism of the Holy Spirit. Yung iba naman, uh, I think ang, ang mga ang mga Baptists. No? I'm not sure. Parang sa kanila naman perfect love or heart purity or something. But this is recognized in a sense that there is something happening after the born again. Uh, born again yeah. experience na you become entirely sanctified. So nakita niya do no? inexplain naman na na lahat acknowledge naman natin na ano as a as a nazarene, kumbaga iba lang ang tawag nila, 'di Parang halimbawa sa sa Ilocano, pinakbit, well sa Pangasinan din Parang gano'n. Pero parehas lang naman yung luto, 'di ba? Parehas lang naman yung ano, yung uh, yung uh, yung itsura, parang gano'n. So tapos dito, basahin lang natin. Uh, Pastor Tin, mag-ibasa mo. Uh, we believe that there is a marked distinction between a pure heart and a mature character. The former is obtained in an instant. The result of entire sanctification the latter is the result of growth in grace. Ayan, maganda to. Actually, ito yung climax. Highlight ng pag explain ng entire sanctification. Tagalogin ko po ano, para mas, ma mas maganda yung dating sa atin. Naniniwala daw tayo, tayo mga Nazarin, na ito, mark ng distinction. No? Meron daw, meron daw uh, distinction between, o merong pagkakaiba sa tinatawag na malinis na puso at mature sa character. Yung malinis daw na puso, pwedeng instant. Kailan yun na-experience yan? Yung na-born again ka, di ba? Naging pure yung heart po. Pero, ang resulta daw ng entire sanctification no, ay mature character. Nakuha po natin. Okay, sa simbahan, ganito. May mapapansin ka, pagpasok mo ng simbahan, 'yung mga sabihin mo, lahat sila, kaya nasa simbahan dahil ang iba diyan nagsisik ng Panginoon, nayaya na doon. Iba naman ang stage nila. Ang, ang tawag doon, kapag kapag ang tao in-invite mo sa simbahan, wala pa siyang alam, 'no? Wala siyang alam tungkol sa Diyos. Pagkatapos in-invite mo siya, ang tawag sa kanya seeker. Ang tawag sa kanya uh, dead in the spirit. Patay pa in spirit. Tapos mayroong iba naman diyan pumunta diyan pero naka-experience na ibang simbahan at tumanggap na sa Panginoon ang tawag doon baby Christian na. 'Di ba? Lumago nang konti naging uh, spiritual child na. 'Di ba? Lumago nang konti naging spiritual teenager na. Lumago pa nang konti naging spiritual uh, adult na. Lumago pa nang konti naging spiritual parent na. Okay, yung spiritual adult at saka spiritual parent, parehas lang sila na merong mature character. Okay? Ano difference noon? Yung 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 baby Christian, yung, yung yung, spiritual child yan pa yung pagpasok sa simbahan eh. O, oh, wag mo nga agawin yung puan ko. Puan ko to ah. Parking, parking space ko to. Kumbaga, it's all about me, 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 me. Parang gano'n, di ba? Kumbaga, ah, kumbaga, uh, patungkol sa akin, patungkol sa akin. Ano ma ano makukuha ko sa Diyos? Ano mabibigay ko ano mabibigay sa akin ng simbahan? Yung spiritual young adult at saka spiritual parent, iba na, meron ng mature character. Na experience na nila entire sanctification. etinin tinin madalas mong makikita na naglilingkod na, tumutulong na, isinusugo na, isinusugo, kumbaga, kumbaga, uh, i-move forward niya na yung ministry ng Panginoon. Ang difference naman ng ng parent at saka spiritual young adult, yung parent kaya tinawag na parent ibig sabihin may anak. Pero as matured pero yung spiritual parent siya na disciple, may anak na, nanganganak na. No? So ganoon, Ganun yung ibig sabihin nito. Pwede kasi na lumapit tayo sa Diyos, tanggapin natin siya bilang Panginoon at tagapaglitas. Ma-experience natin yung pure heart. Pero, it will take time at kailangan ng entire sanctification process para ma-experience natin yung mature character. Naintindihan po natin? Yes. <laughs> Kayo, paano nyo explain yun sa sarili nyo sa uh, sarili nyo salita? Alam mo, may nagtanong sa inyo. Ano ba yan? Ano ba yung entire sanctification na yan? Diba? Uh, uh, ako, tinanggap ko si Kristo kahapon. Entirely sanctified na ba ako? Yan. Paano mo sasabihin sa kanya na ah, nakaka-experience ka ng pure heart? Dahil pure ang Panginoon, huli siya, transfer niya sa'yo, nakikilala mo na siya, unti-unti, pero hindi ka pa nasa mature character. Kaya parang bata, kung para sa matanda, magkaiba sila, syempre. Hanggang sa mag-mature ka, pwede yan na in 10 days mag-mature ka, pwede yan in 10 years mag-mature ka. Depende sa, sa ano mo sa challenge sa'yo ng Panginoon kung tatanggapin mo o hindi. No, kayo paano niyo explain? Sige nga ba, may nagtanong sa inyo. O ano ba yung entire sanctification? Paano ko ba siya 'di ba? Ako ba entirely sanctified na kapag uh, ano ko na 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 born ako ngayon, tinanggap ko na si Jesus kapon eh sa retreat natin eh. Entirely sanctified na ba ako? Parang gano'n. What do you think? Pastor, mm -hmm. yung ako nung experience ko nung bagong christian ako mhm may impact may ulo ko mhm uh naman -huh. yung maraming dapat changes mhm uh -huh. as as i grew na, kasi ginawa ko nag-ginawa ko na nagbabad ako sa bible study nagbabasa lang ganun so everything na iisipin mo decision mo hindi na before na instinct or by uh -huh. kung reaction mo sa ano mo So, hindi ka na katulad ng dati na madaling magalit. mm Nag-iisip ka na ngayon. Tapos, mm. you always, nag, nagtatanong ka na sa God. Mm. So, nagkakaroon ka ng constant communication. Tapos, mas mabilis mo maintindihan yung yung message. Mas madali mo makuha. Ayan, Kasi maganda yung, yan. Maganda yung, maganda yung sinabi maganda. mo, Sister Lynn. Hanlin po doon. Napansin mo napansin niyo ba kayong lahat na base sa sinabi ni Sister Lenlen na ah, nung bago ka pa lang, may pure heart ka naman, pero bago ka pa lang, minsan di mo pa rin maintindihan yung sermon. Oh. Mm -hmm. Ang diwatas ngayon, parang Gras na gras mo na eh, di ba? Na, wow, ako ata yung kinakausap ng Lord. Ah. Eh, talagang ikaw, every Sunday, wag ka na magduda. wag ka na magturo ng iba. <laughs> talagang ikaw ang kinakausap. Lahat tayo kinakausap. Mula sa preacher hanggang sa atin, ano, sa lahat na nagsisimba. Kahit nanonood sa Facebook o sa YouTube, eh, kinakausap ng Diyos. Di ba? Dito, na-experience mo yung entire sanctification, di ba? Nag-grow ka na. Sabi dito, ang resulta daw, growth in grace kagaya yung experience ni si si Sir Lenlen. Len, na dati ganito siya, ngayon iba na. Diba? Dati uh, hindi niya naintindihan ngayon naintindihan niya. How about the others? Ano yung experience niyo na inatawag na nagumpisa ka ng pure heart and then you, you, you achieve you mature in character because of the entire sanctification. Naintindihan mo na you need to live a holy life for God. Kailangan gayahay mo si Jesus. Baga, accepted mo na yun. Ngayon, sabi mo, Lord, mukhang mahirap ka naman gayahin. Ang taas ang standard mo eh. Huwag ka magalala. Yung Holy Spirit ang tutulong sa'yo para ma-achieve mo yung standard mo. Alright? So, how about the others? Anong masasabi nyo? Ako po, Pastor. Oh, sige. Um, uh, nung bago-bago po akong Christian, yung parang yung sinasabi niyo po pag Sunday na uh, pag may altar ko, lagi kayong nagpupunta. Hmm, suki na. Po eh. ako, o oh, ako ng altar call. <laughs> Tapos para para sa akin nung nung bago-bago po ako Christian, ang lagi ko sinasabi, uh, Lord, I'm sorry, I'll do better tomorrow." Mm. Parang ganoon ako eh. Tapos altar call na naman. Pero Sunday parang ganoon. And then biglang eventually na ko um kailangan ko palang baguhin yung prayer ko na uh, instead na I'll do better tomorrow, ang naging prayer ko na is Lord, please help me mm -hmm. so better the mode of, Parang ganon. So, ayun. You, you, so, that's the experience. Po, um, yeah. yeah. That's the experience of entire sanctification. In, inaano mo sa kanya na, Lord, I wanna be better, but I can help I can help myself. You big you make me better. Ano yeah. You can result of growth in grace. Yeah. ba diba? Mer- May, meron akong sikreto sa inyo na i-reveal. Eh hindi na sekreto. Huwag hey. <laughs> kalimutan na ang enemy every time na magkakaroon ng altar call. Ang sasabihin niya sa iyo, ang kapal naman ng na mukha mo mag-altar call ka na naman. Babalik ka na naman diyan. Yan diyan ka lang last week eh. Kaya, sasabihin pa sa iyo ng enemy, worker ka pa naman sa church, nag-altar call ka. Leader ka pa naman sa church, di diba? At e, tandaan niyo, lahat tayo prone na magkamali at nagkakamali tayo sa araw-araw. Hindi tayo kumbaga uh, perfecto pa pero pine-perfect tayo ng Panginoon. Ngayon, pag nag-stop ka ng mag-altar call at naniwala ka doon sa kultura natin na nakakahiya yan, na ako siguro maraming kasalanan yan kaya balik ng balik sa ano. Alam nyo, ang may humility don tandaan nyo, pinag-uusapan natin kanina, heart issue saan na naman nakatingin ng Diyos? Di ba? proud ba na tao na hindi na ako mag-altar call eh, kasi nag-altar call na ako, okay na yun. O doon sa tao na alam niya para siguradong malinis yung puso niya, pupunta siya at pupunta sa harapan at i talaga ang Panginoon ng grasya niya. Kaya eh, huwag kayong maiya. Huwag kayong, huwag, huwag kayong maiyang mag-altar call. Alam mo yun? Kumbaga, pag sinabi ng pastor na lumapit kayo sa paanan ng Diyos, grab the opportunity kasi nandun yung pagpapatawad, yung paglinis ng puso, nandun yung maturity, nandun yung sanctification, dun yung may experience yung holiness. No, so, malaking kasi ng alingan sasabihin sa inyo ng enemy, wag ka na pumunta dyan, nakakaya. Diba? Kasi bakit? Pumupunta ka ba dun para i-please yung tao? Hindi. Pumupunta ka sa harapan para i-please yung Diyos. Kaya huwag ka, wag ka may iya. Ha? Ay, yun na susi, yun na sikreto. Gusto mo lumago, altar call ka. Kahit linggo-linggo pa yan, di ba? Wala naman problema sa Diyos yun eh. Yun nga ang gusto niya, lumapit ka eh. Sabi niya sa Isaiah, let's reason out together. And somehow, we reason out with God through altar calls. Lalo na nang usap sa yung, yung worship, nang usap sa yung preaching. Tapos tatayo ka lang doon, ayaw mo mag-respond, di ba? So sayang eh, bakit di ka pumunta? Lumapit ka. Ngayon, medyo pinagbawal lang altar call because of COVID-19. No? Pero siguro pwede naman natin gawin basta mag-social distancing lang. Diba? Andiyan naman si na Pastor Tin si Pastor Bert para ihiwahi hiwala yung tao pag nag-altar call tayo at ipag-pray din sila kahit hindi na sila hawakan i-lay, hands din. Kasi it makes sense eh. Alam mo yun? Ewan ko, ako, marami akong, marami kasi akong, ano eh, marami kasi akong, a breakthrough sa buhay because of altar call. Ewan ko sa inyo, ano bang experience sa altar call? Di ba? Parang at least doon nakaiyak ka, napagsisi ka talaga. Di ba? Not to please the people around you, but to please God. Ano, kasi nangungusap siya doon sa salita, sa salita niya. Mm What do you think? Ayan. Ito. Basahin natin to. Uh, Brother Conrad, ikaw na magbasa. Hindi ka na nagmamaneho eh. <laughs> Nakamute ka. Ayan, yeah, go ahead. We believe that grace of entire sanctification includes the divine impulse to grow in grace as a Christian disciple. However, this impulse must be consciously nurtured and careful attention given to the requisite. Requisite. Requisites and processes of spiritual development and improvement of Christ likeness of character and personality. Without such a purposeful endeavor, one's witness may be impaired and the grace itself frustrated and ultimately lost. Ayan, so, hanyimbawa, sa natin, ano, nag alter ko si brother Conrad, the Saharapan. Timothy, nilay daw niya na sa lahat, ng lahat sa Lord. So may tinatawag na impulse. No? Oh, pero highly emotional siya na parang yes, ramdam, taramdam ko si Lord, pinatawad ako. Alam mo yun, I'm free. Alam mo yun, kumbaga, ay, nagmamature ako. Uh, Christ-like disciple ako, di ba? So, kumbaga, another uh, momentum, another momentous event another uh, kumbaga uh, milestone sa buhay mo yung nangyari. Pero sabi ito, however, itong mga impulses na doon to must be consciously nurtured. Ayan. Eh paano naman natin to i consciously nurtured? Di naintindihan na natin. Lumiwanag na isipan natin, di ba? Paano natin to i consciously nurtured? Importante, yung mga ganito, umaten tayo ng Bible study, umaten tayo ng prayer meeting, we pray for other people no ah uh, nagbabasa tayo ng biblia natin no? continuous learning continuous training yes pa, kubaga kasi ang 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 kutsilyo pag hindi mo inahasa pupurol di ba so ganun din hmm. yun din na intention sa inyo ng Diyos no magkaroon ng spiritual development and improvement in Christ likeness of character and personality So wag tayong huminto doon sa impulse lang na highly ano tayo. Motivated tayo and then pagka huminto tayo doon boom, mas mataas ang angat, mas mataas ang bagsak 'yan. So paano yan gagawin mo? Since na intindihan mo na dapat nurture mo na 'yung sarili mo. 'Di ba? Matutokang kumain mag-isa. Hindi laging aasa ka sa pastor, susubuan ka. 'Di ba? magkumamit mag-gumamit ng kutsara, tinidor. 'di ba? Gumamit ng chopsticks, parang ganoon. Kasi sabi dito no, sa last sentence, without such purposeful ende endeavor, kung hindi ka uh, uh wala kang purpose, no? Kung hindi mo siya gagawin intentionally. Hindi mo i-train yung sarili mo nang tama. Hindi ka magsusuplement nang tama, no? Once witness may be impaired and praise and ultimately lost. So, pwede ka na lang bumalik na naman doon sa dati. So, diba? ayan. So, dito. Paano nga? Uh, in, ano, i Ipinaliwanag, no? Ang so, sumulat. Sige po, makikip, uh, makikibasa po, Sister LV. Things of grace, especially the fellowship, disciplines, and sacraments of the church, believers grow in grace and in love to God and neighbor. Ayan. Mag-participate na tayo, ano? In the means of grace. Especially sa andal? Fellowship. Ayan. Fellowship. Kaya alam nyo, ang pagpunta sa simbahan ay hindi choice. It's a must. Kasi para sa yun eh. Kasi sa simbahan, nakakatulong sa'yo pag nag- maawit ka sa Panginoon, nakakatulong sa iyo kapag nakarinig ka ng magandang salita ng Diyos. at yung pangatlong ano no yung pangatlong form of worship yung nagbibigay ka no kasi nag pinapakita mo yung obedience mo at saka pinapakita mo yung worship mo sa Lord nagtitiwala ka eh. ibinabalik mo yung para sa kanya at yung pang-apat na importante na kaya ka pumupunta ng linggo or saan pa mang fellowship ay yung mismong fellowship ay pagkwentuhan hi hello magkapika mag-pray for one another. Kaya nga courtyard, eh, alam niyo ba, ibabalita ko sa inyo na pinagpala tayo ng Diyos, ibinigay na sa atin 11 to 1 every Sunday. No? So every Sunday, atin na yun. Pwede na tayong mag, uh, mag magkapi-kapi doon, kwentuhan, mag-pray for one another. Oy sister, ano, pepot. No? Sabi ni sister Aim, pag-pray mo nga ako, masakit ang balakang ko eh, Kasi ano eh, hindi ako teenager eh. So, ano yung mga ganung bagay na nagiging ano tayo, nagiging nagig, may, may, nagkakaroon tayo ng silbi sa isa't isa. 'Di ba na nagtutulungan tayo. Oy, maikwento ko nga sa iyo ano, itong experience ko sa anak ko ano. O ikaw ay meron ka ng ano, mas malawak ang experience mo sa akin, malalaki ng anak Paano bang gagawin ko? O, mga ganun. O pray, pray mo naman yung kapatid ko sa probinsya, ay kinokonvulsion ngayon, okay. o ano. O kaya uh, kasi yung ibang simbahan ginagamit yung fellowship. Uy, bilhin mo nga tong ano ko. bilhin nga. Sumali ka. Open-minded ka ba? Sumali ka nga dito sa aming uh, multi-level marketing. Uh, wala na masama na magbentahan kayo. Wala uh, actually pino-promote pa nga natin na ano eh, na magtulungan tayo sa sitesa, no? Pero party lang 'yon. Ang main purpose talaga ay magpalakasan, no? Magkaroon lalo na ngayon COVID, no? uh, bira ka makakita ng tao. Kaya ang Sunday, te-treasure mo talaga eh. Ako sa totoo lang, pag Sunday, parang lumuluwag yung dibdib ko eh. Kaya <laughs> ko nakikita ng tao eh. Daming nakangiti, daming masaya, daming tumatawa. ba? Diba? So, kumbaga, gamitin natin yun. No? Fellowship. No? Disciplines. Ano ba yung mga disciplines? Sige nga, magbigay kayo ng mga disciplines. Pananalangin. Diba? ba? Ano po Reading. Yung mga visiting? Reading of the word. Fasting. Fasting. Diba? Pagkatin sa mga fellowship nga. Fasting. Bible study. Prayer meeting. At uh, Sunday worship. Mga events. Mga retreat. Yan. no Okay. Sacraments naman of the church. Andiyan yung water baptism. Andiyan yung communion. Uh, communion. Diba? So, iba't-ibang mga sakramento. Diba? Sabi to believers grow in grace and wholehearted love to God and neighbor. So na-achieve nyo mo yung love God and love your neighbor. So malaking bagay na maintindihan talaga natin ano ibig sabihin ng entire sanctification at saka a holiness. Ayan. Question bago tayo magtapos. Question po. Bago tayo magtapos. Or any input or any uh hi Eris na. Hello po, ikaw may question. <laughs> Kayo hmm. uh, ano pong may ano pong gusto nyo idagdag? at uh, gusto niyo itanong? Kung hindi natin masasagot, di sasagutin natin next Friday. Hanapin natin sa internet ang sagot at saka sa Biblia. <laughs> Ayan, so Sorry, ako po ang Christian maturity na na achieve ko sa sa pag uh, Bible reading ganyan tsaka pag-aattend ng mga ano. Uh, Kasi dati po pag magsasabi na, "Uy, mag-pray, pag mag-lead ng prayer, takot-takot po ako." Uh -huh. Pero yung ano na nung last time do, na nandoon na, sa akin na, na alam ko na kung ano 'yung pag-pray ko sa Panginoon. Uh -huh. Yung yung Holy Spirit na ang nag-guide sa iyo. Hindi ka natakot, hindi ka na nag-aalangan na nag baka baka mautal ako hindi ko alam kung sabihin ko sabihin pag may infeeling na ng holy spirit pag nagpe-pray ka amen amen kasi 'yung pure heart pure 'yung heart mo pero medyo may, may conscious ka pa eh ano mayon baka ano sabi ng iba baka mautal ako baka mali yung grammar ko blah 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 pero kapag ka may infeeling of the holy spirit ka na wala ka ng pakialam kahit mali grammar mo kahit mautal ka Bag, kasi alam mo, nagpo-flow na sa'yo na sige, pagpe-pray ko to. Di ba? So, sign of maturity. Di ba yung sinasabi ni kita eh. Go ahead, Sister Elvie. Yung pung ano, yung willingness to be used of God. Kasi para po yung hahayaan nyo. Kasi katulad po din po minsan, hesit, very hesitant po ako minsan. Uh, Mag-lead or something like that. Pero as uh, you grow, as you grow in Christ. 'Yun po eh parang nagkakaroon ka po na encourage ka kasi mm -hmm. na nakakarinig ka kahit mm -hmm. ka sa mga kasama mo sa pagki uh, fellowship sa mga kapatid po natin kano. 'Yun mm -hmm. po yung lakas mo pa binibigyan sa iyo ng Panginoon. Kaya sa fellowship part natin, importante yeah. na pag-usapan natin na, oy ano ba yung application mo doon sa natutunan natin ngayon, di ba? Mag-share kayo ng ano man magandang application doon. nga, ano? O, baga, ano ba sa palagay mo, sa sermon, ano bang pwede kung paano ko i-apply sa buhay to? Di ba, all about forgiveness. Sino ba yung mga taong dapat i-forgive mo? Di ba, all about... Uh, Uh, gentleness or Uh, all about uh, kindness or about joy or about anything, paano mo siya i-apply sa buhay mo? Pwede kayong magkwentuhan nun, ng ganun. Bukod sa pagkwentuhan nyo ay basketball lang o artista, eh, maganda rin pagkwentuhan nyo, di ba? Para mas lumago ka. Parang ganun. Hmm. How about the others? Meron po kayong tanong or any inputs? Ako, Pastor, Mrs. Shear. Sige po ah uh, meron akong best friend, uh, office mate ko pa nung nasa UST kami. Tapos na kami ng communication for 40 years. ah uh, na Nahanap ko siya sa, sa Facebook. So, mm. tinawagan ko siya, ganyan. Tapos nalaman ko na bypass siya, nagkaroon siya ng surgery, kung ano-ano. Sabi ko sa kanya, sige, pag-pray kita. Sabi ko mm. ganyan. Ang sagot agad niya sa akin, wag mo ko i convert Diba? <laughs> Nabungkot ako. Sabi ko, hindi kita yeah. i-convert. Gusto na kita yeah. pray Kasi nalaman ko, no, marami kang pinagdaanan. Ayaw niya. Binabaan ako ng phone. Mm -hmm. yeah. Pero pinag-pray pe ko pa rin siya ngayon. Pero narulungkot kasi ako. Meron kasi mga office mate ko na pag sinabi, Hanggang ngayon, pastor, yung mga office mate ko sa PAL, pag nakikita ko, mm hindi -hmm. eh, ko maintindihan <laughs> bakit ka nagpa-born again. Mga ganun. <laughs> yeah. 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 Somehow, so, kasi dapat we uh, we we represent God not as a religion eh. You must rep represent God as a part ng relationship. Yeah. Oh, Kaya minsan intimidating ang dating natin sa mga tao. Mm. Uh, Which is ganun din naman tayo nung bago, di ba? Pa? Yes, ganun din tayo. Oo, oh, totoo yun. Shhh. Ako, binabato ko pa nga yung bubong nung ito yung kapit namin. Kasi yung ingay, paglinggo, tutulog ka, lasing na lasing ka, siyempre. <laughs> <laughs> tapos tapos ano, may hangover ka pa eh di umaga-umaga mag-aano sila yung tutugtog sila ay eh, mga tugtog pa naman nila distorted yung kanilang mga amplifier. <coughs> Maingay talaga. Tapos pag nagsalita sila, sira yung kanilang mikropono. So parang pinupunit na yero. Siyempre, gagawin ko, babatuin ko yung bubong para tumutin. Eh, tigil. <laughs> Talagang ano, ano, go, go, go. Pero eventually, naiintindihan ko. Di ba? Kasi dapat andating natin sa kanila, hindi, hindi tayo nagpapatanggap ng religion. Nagpapatanggap tayo ng religion. Diba? Yeah. sometimes, kasi minsan naging pattern kasi natin eh. Minsan lang natin nakausap yung tao, maya-maya, kailangan mo nang tumanggap sa Panginoon Yesong Kristo. <laughs> Bakit hindi na nisubukan mag-establish na ng relationship? Biba? Pero may mga friend naman ako, pastor, sa building namin. Pag nakikita ko, oh, to pray mo naman ako, to pray ganyan. May kanya, nakakatuwa. Mm. Although -hmm. hindi sila Christian, Catholic sila. Pero pag pray mo naman ako, nakakatuwa pagka gano'n. Alin ka, sige, pray tayo sa PR, ganyan. Yeah. In fact, madaming gano'n. Madami naman tayong mga kapatid na katoliko na naniniwala sila. Yeah. Kasi um, open na rin sila eh. Oo, oh, open na rin eh. Okay. Yeah. Actually, ang Catholic dito at saka Protestant halos parehas lang eh. Naiba lang talaga yung proseso nila, no. Pero sa atin, far different ang Catholic. As in far, far different. Pansinin niyo dito, yung pari dito, pag nag-preach parang pastor din eh. Pero sa atin, totally far different. Talaga more of ritual, more of mga nakaugalian, na naghahalo pa yung paganism at saka Catholicism, 'di ba? Biro mo sa anbawa, sa sa Quiapo. Diba? ba? Catholic sa loob, paglabas, nagbebenta ng anting-anting, pamparegla, mm -hmm. yung mga ganun. Mm -hmm. diba yung mga O kaya yeah, merong padasal sa sa patay. Mm -hmm. diba? So naghahalo pa na meron pa din dumanguhula, 'di diba? pa yung ano eh. Pero dito, mm -hmm. ang, ang Catholic dito at saka Protestant halos umpaga, hindi masyadong nagkakaano nagkakahiwalay pero meron na pastor mga pare na nag o ho hold the sila ng mas outside the church eh di ba? Mhm. Mm Meron na rin mga pare na charismatic. Mm -hmm. Kagaya ni uh, Father Archigiroba. Uh, mm -hmm. Na pag nag-preach, ano, ah uh, parang pastor talaga. Nakasama ko 'yun minsan sa sa Sofitel, sa sa hotel, yung five star hotel sa Pilipinas, yung Westin mm -hmm. Philippine Plaza. Nang uh -oh. ng uh, breakfast ng mga pastors. Mm -hmm. So puro pastors 'yun, ano siya lang ang hindi pastor. Kasi to talaga siya. to. Talagang paring pare. Pero nandun siya. At saka nagtatangs Nag-speak in tongues. No? At saka pag nag, nag, ano siya, nag, nag-misa, hindi yung... Well, may misa na ano pa misa, pero yung preaching niya talaga parang parang pastor. Parang pastor. At sinabi niya na born in spirit talaga siya. Talaga walang pagkakaiba yung turo niya sa atin, turo natin, saka turo niya parehong-pareho. Kaya mga tropa niya puro pastor eh. Baga nakikisama siya sa mga pastor, parang gano'n. So nakakatawa, no? alam ko, bakit niya <coughs> siya, siguro alam niya <coughs> na yung katatawa, ba't di siya umalis doon? Pero alam ko, ginagamit siya ng Diyos doon eh. Madaming, alam mo, naboborn again talaga. Na, kaya ako naniniwala ako na may mga katoliko talaga na ano na, na talaga na open na, oh, oh na. nagmamahal sa Diyos at tumanggap talaga. So hindi natin pwedeng si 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 sinuhin lang na tayo-tayo tayo lang o sila-sila sila lang. <coughs> uh, so, hindi masasabi. Yung magnanakaw nga. Bumbuhay, magnanakaw eh last minute, kamanggap eh. Di ba? Eh sila pa kaya na hindi naman masasamantao tao. Yeah. So, tatanggap at tatanggap pag kami pagkakataon. So anyway, ano pa? Ano pa yung ano natin? Ano pa yung uh, may question ba tayo? Any inputs? Anything? Pastor, pag sanctified ka na, mm -hmm. so, pero nagkakasala pa rin minsan, di ba? Mm -hmm. Yes, that's very possible. Mm-hmm. Uh, kumbaga, hiningi ka lang ulit ng tawad. Opo, <coughs> uh, kasi nga, katulad ng binanggit natin kanina, uh, mm -hmm. para maiwasan mo to you must continue to uh, kumbaga, uh, mapunta ka dun sa level na ikaw ay uh, nag improve so, Kasi meron ka kasi mga tinatawag na free will eh. Diba? Okay, tapos ka na dun sa stage na, na born again ka. So, pasok ka na dun, na naiintindihan mo na yung entire sanctification. Ngayon, the reason, kaya tayo balik ng balik sa kasalanan, kasi nga, eh, may mga free will tayo na supposedly gagamitin natin para ma-improve tayo, mag-mature tayo. Minsan, iniisang tabi natin yon kasi nag-giving tayo dun sa, dun sa, sa calling of the flesh. Parang ganun. So, eventually, magkakaroon tayo ng mga pagkakasala. Okay? So, pero, tandaan nyo, uh, ang, ang sabi ng Panginoon, kung sakaling magkasala ka muli, ka lang ng tawad at uh, patatawarin ka yeah, niya. He's very faithful. no mm -hmm. Pagka parang, ano yan eh, nasa proseso ka na ikaw ay nagtatrabaho at bago ka lang. Bago ka sa trabaho. Diba? Alam mo naman yung gagawin mo 'di diba? Alam mo naman yung gagawin mo, pero minsan nagkakamali ka dahil bago ka pa lang, 'di ba? Ang gasta na master man na na master, parang ganoon. So, ang Panginoon naman eh, kung baga, para siyang isang boss sa trabaho na it's okay. Uh, give it give it time. Uh, kung nagkamali ka, sabihin mo sa akin, ayusin natin. Ganun lang kasimple kasi, yun. But, hindi, hindi, siya komplikado. Ang Diyos natin, hindi naman komplikado. Eh. Diba? How much, kasi alimbawa, alimbawa, kasalanan nyo, pumatay ka nagnakaw ka. Uh, asin as in, mabibigat na kasalanan. Sumingi ka ng tawad sa Diyos. Diba? Tapos nagkasala ka, nagsinungaling ka. E di konsensya, konsensya ka na. Sabi mo, kala ko pa naman, huli na ako. Ay kung para sa ginawa mong kasalanan ng pagpatay o pagnanakaw ng milyon-milyon, ngayon nagsinungaling ka na ng maliit, konsensya, konsensya ka na ngayon. Ngayon, if you will make it na parang malaking hindrance, gagamitin ng enemy yon Ang sabi ng Panginoon, eh yung malaking ang pagkakasala mo, pinatawad ko. Ano pa kaya ito na nag adjust ka pa lang? Tama po, di ba? Para halimbawa, bago ka pala nagmamaneho, naibangga mo. Kasakyan ng tatay mo. O di galit yung tatay mo dahil naibangga mo. Mapapagawa eh. Sabi ng tatay mo, sige, pinapatawad na kita. Kalimutan mo na yan. Eh di natuto ka na magmaneho. This time, hindi mo naibangga. Naigasgas mo lang. Oh, magtatago ka ba sa tatay mo? Eh kung yung nabangga mo nga si Rai, eh, napatawad niya eh, gas, -gas lang. Naiintindihan mo na din. Yeah, yeah. ang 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 goal lagi ng Diyos, ayusin ka. Hindi siya yung maglilista ng ah, nagkamali ka ah. O sige, yari ka. Hindi sa ganun. Tandaan niyo kasi yung perspektibo ng Diyos. titingnan niyo siya na mapagmahal. Na ready siya lagi na ayusin ka na. Basta eh, reason out mo lang sa kanya. Sabi mo lang kamatay ka ayusin natin Gano'n lang anything else any question any input na ba natin yung entire sanctification to live a holy life bakit importante bakit ito ang battle cry ng mga nazarenes ng mga wesleyans eh bakit, bakit bakit ako nagustuhan ko eh kasi hindi naman ako nazarene before eh pero naging part ako ng Nazarene, ba nagustuhan ko 'yon, sabi ko. 'Di ba magandang ultimate goal 'yon kaysa wala akong goal. <laughs> Kasi wala naman akong goal dati. 'Di ba? So, hindi rin naman ako mabuting tao, hindi rin naman ako palaging tama. Marami rin akong pagkakamali sa buhay. Marami akong uh, kung kumbaga hindi ka anyanyaya pa rin sa mata ng Diyos ang ginagawa. Pero at least bukas yung balad ng Panginoon. Hindi ka ayusin natin. Tapit ka lang sa akin may ganang tawad ayusin natin yan. Hanggang sa, hanggang sa, ma, ma hanggang sa ma perfect mo na, hanggang sa paulit-ulit mong uh, maayos yan eh, maintindihan at maintindihan mo. Ang naanda niya, matyaga ang Diyos, mapagmahal, very kind, very patient, slow to anger. Yeah. Yung mga karakteristik niya. Any, ano, kay... Sige po, go ahead. Saka yung, halimbawa may mga incident na tinutucha ka, hmm. instead na magalit ka, iba yung tingin mo sa, kung, magalit, kung sa, sa yung, yung, mababaw na mag- isip at saka yung matured na mag-isip. Ano yung may, tanong? May, ha? Ano yung tanong mo doon? Yung pong, alam, kasi ma, hindi po, ano eh, yung sa simbahan o kahit sa opisina, hmm. sa saligid, may mga incident na kung hindi ka sanctified maiinis ka kaagad. Well, uh, kahit na sanctified ka, pwede ka pa rin mamainis. <laughs> Maba-dating mapikon. Oo. Uh, Pero 'yun lang ka, iba ang tingin mo sa bagay. Hmm. Na instead na mag-react ka sa dapat sa mga normal na katulad ng ibang tao normal. iba ang iba yung tingin, iba yung reason mo, iba yung Mm. Tingin mo dun sa situation. Yeah, nagiba na kasi yung perspective mo eh. Yung tinatawag na ano eh, yung <coughs> yung, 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 Christian maturity. Nagte-take effect na. Na no, kung baga uh, mas mahaba na yung PC mo, di ba? Paano ko napatid yung PC? Eh di, padugtong mo sa Diyos. Posible, mm. posible ba mapatid yung PC? Posible. Okay. Di diba, eh, kasi naman, kahit na entirely sanctified ka, eh, kung talaga umabot ka sa sukdulan, talagang papapatid yung PC mo, pero, para nga maiayos mo, una, hindi mo may kakabit siya na mag-isa ka. Oo. Oh. Mahirap yan. Ang gawin mo, pakabit mo sa Diyos. Siya lang namamahal. Grace yun eh. Grace na lang. Grace yeah, na. Grace na lang talaga. Iyon na lang makakapagdugtong. Iyon. Yeah. Diba? Any question? Any inputs? Are we good? Mm. Ano po yan? Sino salita. nagsalita? <laughs> mm, pastor. Oh. Why may tanong? <laughs> Which is, ibabalik ko rin po sa inyo yung tanong. Mm. <laughs> yung sinabi niyo kanina na bakit ito ang battle cry ng uh, Nazarenes? Hmm. Um, natin yung holiness is it safe to say po na uh, dahil without holiness you cannot see god parang ganun di po ba so parang ito po ba yung last step natin para mapunta tayo sa langit no hindi naman it's not a uh, it's not a requirement the first requirement is just just uh biga first requirement Accept Jesus Christ as your personal Lord and Savior. That's it. Punta ka na sa langit. Kahit wala kang baptism eh. Kahit hindi ka naka-experience ng water baptism, you'll go to heaven. No, But uh, since naborn na again tayo and we have to stay, hindi ka naman na-born naborn again kagaya nung, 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 nung magnanakaw, nakatabi ni Kristo, na matay agad. Buti sana kung ganun tayo lahat. Pero since meron pa tayong buhay, na, naging Christian ako, I was like, what, 21, 22? And now, I'm in my, I'm going to, I'm I'm nearly 50 years old. So, half of my life, more than half of my life, kailangan kong gamitin, kailangan kong ma-experience entire sanctification para mas mabuhay ako mas effectively, mas matured, para ma-please ma ko ang Panginoon. Parang ganun. Is that the final stage na in a sense na parang, uh, probably yes, but hindi siya final requirement hindi siya yung final requirement uh, ang, ang requirement is as simple as accept him as your personal lord and savior homo but this is a process na after accepting him no unti-unti lumalago ka in maturity na intindihan mo yung need for you to be sanctified ibig sabihin ng sanctified to be separate, to be separated from impurities No, ikaw na mismo yung nagde-decide na out. out ako muna dyan. Hindi ko nagkagawin kasi alam mo yun. Actually, nakatulong sa akin itong entire sanctification when I, when I decided to stop drinking. I, I, I decided to stop smoking. I mean, things na kumbaga I used to do before but because of entire sanctification, it helped a lot. No? Although hindi ko pa nga alam na entire sanctification yun. Nandito ko lang siya na naintindihan sa Church of the Nazarene. <laughs> Hmm. Parang sanctification pastor is is the ano parang surrendered life ka na parang surrendered ka na talaga hmm. parang you fully surrendered your life to Jesus parang hmm. ganoon. noon na-born again po kayo sinurrender mo naman kasi yun yung first process eh pero this time you can add the word fully Fully kaya po uh -huh. fully surrendered ato okay, solve na solve ka na sa idea parang ganun kasi di ba, unong nag-surrender ka ng una, naging Christian ka, na born again ka, may pure heart ka eh. Wow, luminis yung puso ko, dati madumi, di ba? Pero this time, after ng pure heart stage, eto na, unti-unti uh, ka nang binabago ng Diyos, inaayos ka, di ba? Kasi so everything pastor is in, a, in, in pra, ano, parang sa process po lahat. Opo, It lahat po. Not come in a, in a snap of a finger. It's just a hmm. process. -hmm daily process po yon no probably there are people i, I, I cannot say for others any experience eh. probably had there there might be people na naka-experience ng ano in a snap the born again in a snap entire sanctification talagang boom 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 sa panginoon pero in, no turning back no turning back in my Excuse experience me. it's a long process in my own experience hindi ko po alam sa inyo Oh, so, pare yung i-share ko experience niyo know, pero ako ang experience ko it's a long process bago ako naging Christian. It's a long process bago ako naging entirely sanctified parang you know. Kasi matigas ang ulo eh. lang eh, kasi ginagamit ko yung free will sa mali. Diba? Pero kung ikaw naman, obedient ka. Dread, yeah. diretso tsaka lang. Kung baga sa pag-aaral, bagsak ako ng bagsak. Repeat ako na repeat. Hanggang sa nakagraduate. Parang ganun. So, hmm. Tama 'yun. Hmm. Hmm. How about you Tita Faye? Tama yung sinasabi niyo, Pastor. Apo, what's your point? Different different lengths of time. Yes, you know, depending upon kung how kung ano ang puso mo sa gino at sa sa Diyos at saka yung willingness mo. Apo, Tita Faye in the perspective po na living in this world for 90 years, 'di ba? Si Tita Faye kasi 90 years na siya dito eh. Wa so ano po yung perspective niyo doon na kumbaga paano niyo siya na experience si Lord boom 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 ba kayo na dire-diretso or were yes, trying ano sige po yeah. because my my parents really were very obedient to the Lord and they they, they reverence the Lord so much you know mm -hmm. they love the Lord and so while they were they were serving the Lord while they were also working for to earn for the daily bread, you know. Uh -huh. They were also serving uh -huh. the Lord. Ganyan. So, magmula ng maliit pa kami na naano na kami sa Word of God. Lalo uh -huh. na kami yung mga babae. Ganyan, dalawa lang kami, yung babae. Uh -huh. Pero yung mga lalaki, ganun din. Uh -huh. yeah eh, Hindi matagal naman sa atin pastor eh. Uh -huh. Kasi obedient naman ako sa parents ko kung anong turo nila. Yeah, yan yung so, ano eh. Tita Fe, yan po yung ano eh, yung yung blessing na sinasabi sa Bible na next generation. Yes. Na since ikaw uh, faithful yung parents yo and then in acknowledge ni Lord yon ibinato yung blessing sa next generation. Yes, So, kita niyo at mapapansin niyo dun sa storya boy na boy yung sinasabi sa Bible. Uh, hmm. Yeah. So it, it was not that hard for her to achieve this compared sa atin. Kasi the generation before us probably are more, you know, na hindi ganun ka righteous parang ganun. And there's there's there is this opportunity for us na magsimula naman ng new generation. Tama po. Hmm. Shall we pray? Ma marami ba kayo natutunan ngayong gabi? <laughs> oh, <that>? oh, <laughs> Ayan. Mag Excited. Naman nakikinig. Excited every po day. ako nagsimula tayo dun sa ano eh, sa word for word eh. Kasi hmm. yun talaga, ma-enjoy yun dahil una, this time, mararamdaman mo yung feeling na pag may nagtanong sa'yo, nagpapasa ka ba ng Bible? Yes. Uh, word for word. Kasi every Friday, nandong ka eh. Di ba? Mm -hmm. Naririnig mo, nakikinig ka. Tapos, mm -hmm. word for word, in-explain ng bawat isa. Mm -hmm. So, nandun yung feeling mo na may achievement ka doon sa first discipline na yun. Mm -hmm. ba? Diba? So, kumbaga ako, bilang pastor, hindi ko naman alam kung nagbabasa ng Bible ang tao. Hindi. So, para makatulong ako sa kanila, invitahin ko sila, mag-word for word tayo. Explain nyo, explain ko. Tingnan natin, anong perspektibo ang tama? Ano sinasabi ng Biblia? Doon ako excited ako doon kasi doon talaga makikita mo yung application sa buhay mo eh. Ano yung nangyari kay Abraham? Bakit sa man of faith? Diba? Ano nangyari kay Jacob? Bakit sa sinungaling? Ano nangyari kay Joseph? Yung mga stories about parables, about ni <coughs> Jesus, yung miracles, yung mga healings niya. So lahat yun, pati doon sa Book of Acts, ang sa iya-apply natin. Teka, makapag-mission nga rin. Eh, yung panahon pala ng Book of Acts, nagmi-mission sila. Doon, do, dito hindi mo na, pag ginagawa mo kasi yon. hindi mo na iko-convince yung church na mag-mission. Sila mismo magsabi, mag-mission tayo. Kasi ginawa sa Book of Acts eh. Yeah, so, ganun. Uh, Doon ako excited, sa totoo lang, na every Friday, maging, maging habit natin na uh, magkakwentu-kwentuan sa Biblia. Amen? Amen. Amen. Hmm. So family picture muna bago tayo magpray. Pastor, Pastor. <laughs> uh merong prayer meeting bukas, right? Ah, opo, opo. Ah, sa 10 -10. Alas alas 6 ng umaga, alas 6. Alas 6 ng umaga sa Zoom. Oh, okay. Si Pastor okay. Tin po yung mag mag mag, mag open ng link. So uh, tapos sa si atin. Pastor Norbert kaya makakaano sa akin? Pastor? Uh pag-usapan po natin, i, i- ano natin kay ano, Tita LV kung pwede niyo daw madaanan sana. Sasama si ano, si Tita Fe. Di ata sasama kasi, si Sister kasi, Pepot eh. Kasi may ililibing po. Sasama si Sister Pepot? Hindi po makakasama si Sister. <coughs> kasi wala yung anak ko bukas pastor dahil may ililibing naman tayo sa COVID. Oh. Bukas ang funeral. Kung may Kaya, sasakay niyo daw si Tita Fe. Tsaka si di James. Tsaka pa, si pa si, pa, si so James. James. James pala. Si Tina. Si Tina, hindi ka po di ka hindi ka so, sasama? Hindi. Sama daw siya. Gusto niya daw sumama. O, Ay, sige, sa si si, na, sir, sa si pinduk Tita Fer na lang. Si Tita Fer tsaka si James ang sasama? Apo. Ah Ayan. So Okay, mag-pray na tayo. Mag-pray na tayo. Mag-picture taking muna tayo sandali. Okay, one. Mali lang po, Basta, ah. Basta, ready-ready to, eh. <laughs> <laughs> Nakapose pa. Okay, smile. One, two, three, smile. There you go. Ayan. Uh, Tita Amy, kayo na pong manalangin. Uh, oh, um, okay. <laughs> manalangin na po tayo. Closing prayer. Ah, okay. Sige pa. Okay. Uh, sa langit. Papasalamat po kami sa gabing ito sa aming natutunan, sa aming napag-usapan. Patungkol po sa inyong panunuan, sa inyong pagliligtas sa amin, sa pag-justify sa amin, sanctification, Panginoon. That by your grace, Panginoon, lahat po ng, uh, ng ito ay mangyayari dahil ikaw po ay uh, merciful and graceful sa amin na iyong mga anak ng no, no. Salamat po ng uh, at uh, Alagaan mo po kami, Panginoon, sa aming uh, pag-aaral ng iyong salita na magamit namin ito sa <coughs> Panginoon. Panginoon, nataas po namin, Panginoon, ang mga may sakit sa COVID-19. Amen. Sana uh, po Panginoon magkaroon na po ng uh, kalit, uh, matapos na po itong pandemya na ito Panginoon. Mm uh -huh. And Lord, uh, I pray Panginoon sa lahat ng mga kapatid na natin Panginoon na uh, matin ngayon sa Bible study. Bless them Panginoon uh -huh. and give them a joyful heart Panginoon na, ma na makilala ka pa Panginoon ng buong uh, puso, Panginoon. Lord, purify our hearts always, Panginoon. Sa lahat po ng araw-araw namin ginagawa, Panginoon. Thank you, Lord God. Thank you kay pastor, Panginoon, sa paglilid niya sa amin, O oh God. Oh. Lord Jesus, in Jesus' name we pray. Amen. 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 Good news po, ha? Uh, um, out of 400 million Americans, nasa 66 million na yung nababaccinate. So, nabilis <coughs> siya. No? So, good news yun. Tsaka po, uh, next Friday, pag-uusapan natin, bakit may church? Eh, naborn again na naman tayo eh. Ba't kailangan pa natin ng church? Diba? Mm -hmm. Bakit natin kailangan magsama-sama? Ba't natin kailangan magtulungan para isugod ang uh, ministeryo ng Panginoon? Yun ang pag-uusapan natin, the church. Really? meaning fellowship, pastor? Apo, bakit po bakit po may church? Bakit kailangan natin magtayo pa ng church? Bakit? Mm -hmm. Total tinanggap na natin si Kristo, bakit? Pwede na pupunta na naman tayong langit. Bakit pa la natin ang church? Bakit kailangan natin ang church? Bak ba, ano ang importansya ng simbahan? Inapag-uusapan natin ang mm -hmm. paniniwala natin bilang mga nasareno. Okay? Mm -hmm. God bless you. Good night. Good night. Happy night. weekend. I'll you on bye. Sunday. Okay. Bye.